Misa po mong palakpakan po natin ating pinakamamahal pa si Presgad. Ngunit wala ng pinapataas sa pagpuri paglati pagdadagili sa ating pinakamamahal pa Jesus. Ang double honor, dubli paggalang po sa ating kagalang-galang ay Evangelista Pastor Willie Saradobra. Presgad sa pag-aalala, iniwang turo ating kagalang-galang Assistant Pastor Lina Salmedan Presgad ng whole family of Almeida Children, maging sa lahat, maminamahal ng ating iniibig at minamahal ng ating mga beloved elders, sa lahat mo maminamahal ng ating iniibig mga beloved workers, sa pangangasiwa po nating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier at katuwang kanyang mga anak, nating beloved Sister Brian Nier, Presgad, at sa lahat ng minamahal ng ating niniibig ng mga kapatiran ng datihan mambaguan, at sa lahat po minamahal ng naabot o nakakarinig ng tinig to sa ating kapitbahay. Magandang hapon na po sa mga oras to maminamahal, at maging sa lahat maminamahal ng nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa. Magandang oras po dyan, Presgad. At muli, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapain. Presgad, narito tayo muli, hallelujah, sa pagsasagawa ng ating banal na gawain, mamila nating midweek service. Presgad, back to regular service na tayo, maminamahal, dahil natapos na ating event, maminamahal, ang paggunita, maminamahal, kung paano naghimala ang ating pinakamamalapain Jesus, nung araw po maminamahal na kasagsagan, maminamahal ng Talipa, Hulusulu, Presgad, na talaga nandun maminamahal, binigyan tayo ng magandang buhay na patotoo, Presgad, upang maimulat sa buong mundo, maminamahal, kung gaano katotoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa dakong ito, sa Jesus Miracle International Ministry, na talagang grabing mga kamanghamang magawa ang ginawa ng ating pinakamamalapain Jesus, na sabi nga sa himala at sa mga sa himala maminamahal, na doon, Presgad, na talagang Diyos natin ay pinaglilingkuran ay buhay, Presgad, maging ang mga kampo ng mga abusayap maminamahal, na sabi nga maminamahal mga halangang kaluluwa, sila ay naimulat sa buong katotohanan, at sila maminamahal ay nakumberte ng Diyos natin ay talagang nagbabago ng buhay, at maminamahal na sila maminamahal talagang nandoon, maminamahal na hipo ng ating pinakamalpais at napalaya ang lahat maminamahal ng mga Presgad na kanilang binihag ng mga stigis sa Talipa, Hulusulu, Presgad, na nandoon maminamahal. Pupuri tayo sa ating pinakamamalapain Jesus, dahil talagang Diyos natin maminamahal na narito ay laging sabi nga maminamahal, laging nakatabay sa atin maminamahal, at lagi natin kasama sa bawat pagpupuri ng mga Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapain Jesus. Kaya maminamahal, sabi ng ating pinakamamalapain Jesus, na wag natin pagbayaan ang ating pagkakatimod kagaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lagi tayong mamalas na malapit na yung araw. Presgad, hindi nasasayang ang bawat minuto, ang bawat oras, ang bawat araw maminamahal, na tayo laging na tumatawag at nagpupuri sa kanyang banal na harapan. Bakit maminamahal? Dahil nandun nagkakaroon tayo ng kapangyarihan na nagmumula sa ating pinakamamalapain Presgad. At na rin maminamahal, may paluhan ng kulong maminamahal, na muli maminamahal, masaksiyan nyo rin po, Presgad, ang pag-awitan ng mga joyful solemn song, maminamahal, na dito maminamahal na ating iniimbitahan ng matamis na presensya ng ating pinakamamalapain Jesus, at na rin din po maminamahal sa pagpatuloy ng bulwain, maminamahal, makapahinig din po kayo maminamahal mga buhay, patutong mga kapatiran, na iaalay natin mga kapatiran, Presgad, kanilang ihahayag, kanilang mga buhay, patutoo, simbolo harapan, maminamahal, kung paano kumilos ang ating pinakamal sa kanilang buhay, na rin nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat na malulupang mga karamdaman, na rin na sila yung nilutas sa kanilang mga mabigat ng problema. Diyan po nila ihayag sa pagpahayag ng buhay patuto. Masaksi rin po, maminamahal, ang papatuloy ng bulgawain, Presgad. Na rin din po ang pag-aawitan ng iaalay ng mga papuring awit ng ating mga beloved finest choir, Presgad, na muli natin dadamahin ang matamis na presensya ng ating pinakamamalapain Jesus. At sa pagpatuloy ng ating bulgawain, maminamahal, na rin din po, Presgad, ang papaliwanag po sa pagbibigay kasampung bahagi, handog, Presgad, kung paano tayo maminamahal. Dito sinusubok maminamahal ang bawat mga Kristiyano maminamahal, kung gaano maminamahal tayo katapat sa kanyang pag-ibig, Presgad, sa ating pagbibigay ng kasampung bahagi, handog, maminamahal. At dito maminamahal, ipinangako ng ating pinakamalapain Jesus at ang triple blessing na pagpapala na nagmumula sa ating pinakamalapain Presgad. At sa pagpatuloy ng bulgawain, maminamahal, na rin po ang huli, Presgad,
yung pangangaral ng salita ng ating pinakamalap na Jesus. Sabi nga ng ibang lingkod ng Pershked, na mabinal kung tayo kumakain ng mga pagkain mga nakabusog ng mga physical na pangkatawan, maminumhal, nakapagpapalakas, maminumhal, kinakailangan din po ang ating spiritual, maminumhal, ay kumain din po ng salita ng ating pinakamalap na Jesus upang magkaroon tayo ng kapangyarihan na nagbumula sa ating pinakamalap na Jesus na rin. Mapaglabanan po natin lahat, maminumhal ng gawa ng paay, ng gawa ng kaaway, Pershked, lalo-lalo na paglabas mo natin sa pastoral house, bahay pananambahan, Pershked, na talagang nandumaminol na rin na iba't ibang mga uri, maminamahal na pain, gawa ng kaaway. Pershked, pag may kapangyarihan ka nagbumula sa ating pinakamalapit na Jesus, mapaglalabanan natin to. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapit na Pershked. Hiniling ko po, maminumhal, sa lahat na po na narito, maminumhal ating mga kapatiran. Tayo na po ay magkaisa na po dito sa banal na gawain, dito po sa crowd, Pershked. At tayo na ay magbukas na ng panalangin at pupuri na, Pershked, kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng malhati ng ating pinakamalapit sa kanyang banal na pananabahan, Pershked. Ay ganoon din po sa lahat ng ating mga kapatiran na riyan, Pershked, na naglalakbay, Luzon, Visayas, Mindanao, na rin nagsasagawa natin banal gawain ng Wednesday service. Pershked, sila rin po ay pag-ingatan ng ating pinakamalapit. Kaya magkaisa natin manalangin, itaas mo nating dalawang kamay ng bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalapit Jesus upang na rin ang gabay patnubay lagi ng ating pinakamalapit. Magkaisa natin manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng mga Diyos, of course, sa ating pinakamalapit Jesus. Kami ay nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Bagamat grabing sungit ng panahon sa mga oras to, malapit Jesus. Na rin ang isang bagyong maminumhal na malapit Jesus na rin nabuo. Na rin napakalakas. Ngunit na rin ang laging pag-iingat mo, paggabay sa bawat anak mo, malapit Jesus, sama sila tumungo, sama sila dumoroon, na rin ang kapangyarihan mo na nandoon din po, malapit Jesus. Salamat po pinakamalapit Jesus. Narito kami sa bilang harapan, nakatipon-tipon, napapakumbaba. Huminang habag kapatawaran sa pagkulang pagkakamali, malapit Jesus. Halila sa mo kami, nakasupuan ng bawat sa amin, nagkulang, nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapit Jesus. Hugasan mo kami ng dugo, ng magos, ng krus, ng labarayong minsan pa, dinadalangin ko po sa unat pangkalahatan, panalangin po lagi ng aming Evangelista Pastor Willis Tadalmeda. Malapit Jesus lang isang po ang bayo itong balgawain sa simula, hallelujah, sa aming pag-MC. Opening prayer pagkawitan mo Diyos Polsong Solemn Song, malapit siniling po namin, hallelujah, bus yung matamid sa wala presensya sa aming kalagitnaan dahil ito'y kalakasan po na sa paglilingkod sa iyo, malapit hallelujah. Ganun din po, lang isang mo rin po, malapit Jesus, sa lahat ng mga kapatiran na rin na mapapahayag ng mabuhay yung bantuto, kapumbigay ng kanilang patuto, upang kanilang ihahayag kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, galing sa lahat ng bulubang pang mga karamdaman, dilulatas kanilang mabigat ang problema, na rin sa lahat, malapit sa pakinig, lalo na sa mga nanonood po sa live webcast, na may mga baguhan, mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa, na rin sila rin po yung makumberte kung saan mo malapit ang balgawain, malapit sila dumungo doon at makasama, makapiling po namin sila sa paglilingkod sa iyo. Malapit sila na rin din po, lang isang po malapit Jesus, ang aming malapit sila papaliwanag po, hallelujah. Sa awitin po, malapit sila ng aming beloved finest choir, kung po mabigay ng mga awitin, ng kanilang papuring awit, upang bilang daluyin ng tabi sa walang presensya sa bawat ikatatatag ng bawat isa sa amin, malapit hallelujah. Ang rin din po, hallelujah, nagsama rin po ang pagpaliwanag po sa pagbigay, kasampung-bagit handog, kapo magbigay ang kanilang mga talata, ng banal salita, malapit Jesus, sa ipagpapaliwanag, hallelujah, sa lahat ng mga kapatiran, lalo ng mga kapatiran po namin na hindi pa po nakakasunod sa kasampung-bagit handog, sila rin po yung makumberte, at na rin magbigay po sila ng tamang pamantayan ng kasampung bagit handog, malapit Jesus, upang sila magmana ng buhay na walang higit pa ang pagpapalang tatlong beses na ipinangako po sa about isa amin, malapit sila. Ngayon po ang huling yugtong balgawain, hallelujah. Narinig po malapit sa pangaral ng salita kung magbigay ng aming mensahe ng pag-aaralan sa hapon na ito, malapit sa bawat ikatatatag ng bawat pananampalatay sa amin, malapit sa pagpalay mo po yung balgawain sa simula hanggang sa matapos. Sama mo kami, malapit sa hallelujah. Narinig tagalang kalakasan na nagbumula sa iyo, malapit sa sama-sama po sinasaway lahat ang urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pagkalahatan panalangin ng aming ginagalang mga pastor. Abayan niyo ka out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. And praise God. Sa mga oras sa may minamahal, bago tayo mag-awit ng mga sayang awit, tayo muli umawit ng isang malaman ni Rutin sa ating pinakamahal. Praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama,
Kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdalo, pagpapalain ang mga buhay na ang mga buhay namin kung sa ngalan mo kami magsama-sama. Kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na disay nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsambahan at sa aming pagdalo'y pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na disay nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging ba sa bawat umaga. Hanggat pa mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig na disay nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas. At ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapangan mo, O Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. Sa aking kahinaan, o palagsin mo tulad puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging takpan. O
Jesus, dinadlang ko sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko nagwakas at ako'y iyong hinawa. Iiwanan ko sa hirap, uuwi sa bayang madlang. O Jesus, dinadala ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O palakasin mo tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw laging tagbay. O Jesus, dinadlang sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Okay, ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko kay sila. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri kay Jesus. Sapagkat ito ang araw na gawa Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama sa luthali. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sama ko sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Diyan tanging katotohanan, sa piling niya may walang hanggang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng gulay. Ulap pa na'y madilim at gabi may umagawa ng natin ng daing Kristo na piling. Kay ganda ng umaga, siya ng buhay ko, isilang islahali. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na iyong kasama. Tulad ng isang umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon sa luthali. Galing rin sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga, si Kristo na iyong kasama.
mahal siyang tanggaan, karutuhan. Sa piling niya'y mawala ang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin matilim at gabi may dilim. May umaga pa rin darating ng kalsugin. Napiling siyang tanggaan, ang katotohanan. Sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pa rin matilim at gabi umaga pa rin darating ng si Kristo. Kapilis ng halihan, okay ganda ng umaga, kasi ang buhay ko at kisilaan. At ako'y maghahanda at aawat ng papuri sa Kanya. Sabagay ito ang araw ng gawa ng Panginoon. Okay ganda ng umaga kung si Kristo na kasama. Is Lord, hallelujah. Darating isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing sa kaliman, ang buro ng hirap at pagdurusa. Sabagay sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanggaan, ang katotohanan. Sa piling ay mawala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap pa rin matilim at gabi may umaga pa rin darating ng si Kristo. Kapiling siyang tanggaan, ang katotohanan. Sa piling ay may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap pa rin matilim at gabi may umaga pa rin darating ng si Kristo. Kapiling nang ako ay malayo pa sa iyong salamin. Di alam kung saan ang tungo. Si Panay langit, litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay tungo? Landas ko ay nasa kadiliman. Titiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala ng katasan. Nang si Kristo'y akin na nagkuhan. Lahat dahil hinapangarap. Buhay ko'y daring di na ko niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon di ako nakulitan. Buhay ko si Kristo ang may hawak. Walang tanglaw sa aking landas. Pag-ibig yan laging namamahal.
Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hinaparang buhay ko'y pinagkakalunan. Gusto salamat sa iyong pamahalaan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hinaparang buhay ko'y pinagkakalunan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos umibig, huwag kayo nang pagkasta ng kanyang dadawin. Ang isang pinupuni narito ko'y masaya pagsama ko kayong hanggang sa Diyos ay umibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umibig. Huwag kayo nang pagkasta ng kanyang dadawin. Ang isang pinupuni narito ko'y masaya pagsama ko kayong hanggang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Yes, Lord, hallelujah. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manaling sa pamilya ng Diyos na palapit. Puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagsama ko Diyos umibig. At kayo ng pagpasta kanyang gandang. Ang isang pinupuni narito ako'y masaya pagkasama ko kayong hanggang sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapit ang naunang pumanaw upang di na muli magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama sa Diyos umibig. Huwag kayo ng pagkasta ng kanyang gandahit. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayong hanggang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manaling sa pamilya ng Diyos na palapit. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong sumibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos umibig. Kayo ng pagkasta ng kanyang danam.
Isang pinupuri na ako'y masaya pagkasama ko ngayong ang sa Diyos ay humiin ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga tabi kong pangarap pusong usahan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilaga. Lungkot mo'y papalitan, yan ang lahat. Di niya sinabing laging may araw, okay ay hindi na uulan, okay ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok para hirap ay magpunta, kay Jesus ilaga ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga tabi kong pangarap pusong wasahan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga lungkot mo'y papalitan, yun ang lahat. Di niya sinabing laging may araw, okay ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako pusong payapa. Pagsubok para hirap ay magpagta, kay Jesus ilaga ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga tabi kong pangarap pusong wasahan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga lungkot mo'y papalitan ng lahat. Di niya sinabing laging may araw, okay ay hindi na uulan, okay ay hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Pagsubok para hirap ay magbanta, kay Jesus ilaga ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga tabi kong pangarap pusong wasahan. Ibigay ang lahat. Kay Jesus ilaga mo'y papalitan, yun ang lahat. Ipinagkatanda nga ako muli, si Jesus sa akin tumubog. Ipinagkatanda nga ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Ipinagkatanda ako muli, Jesus sa akin tumubog. Ipinagkatanda ako muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kamamanan, hindi ako nahihiya. Sa laho kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos harapan
man lang. Ipinagtatag na nga ako muli. Si Jesus sa aking lubong. Ipinagtatag na nga ako muli. Ngayon narin ako ninyo. May lalaki na lumahit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Hanya guro, nagbuhat ka nga sa'yo. Kay Kristo ay nanawi siya. Huwag pinagtatagdan ka at tumuli. Si Jesus sa aking tuboy. Sulhan-hali. Huwag pinagtatagdan ako muli. Iuyanday na rin ako ng Diyos. Ang muling ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng nung madilim. Takpan ko pa hindi upang liliwanagin, pangliliwanagin, pangliliwanagin. Hanapan ko pa o hindi pangliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible. Titiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya. Huwag makalunahan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung titiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya. Huwag magalinangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkuran. Humang siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Yun ko lang nagtaguan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Minsan man at taguan, pag-ibig kay wala hanggang. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Walang nagtaguan, tunay na kaibigan ko. Salamat po Panginoon ko sa mga biyaya binigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagpapago ko. At kung iisip kong lahat ito, tunay na kay dakila mo.
Inibig mo ang katulad ko, ito ang pagkaganti ko, islurhalin lahat. Ibinigay mo, pagpinaan ang buhay mo, namatay ka dahil sa lahat. Ito ang pagkaganti ko, ang araw ay napakalapit na, ang iyong kukunin na, at aming ng pagkikita, tayo'y magsama-sama. Lahat binigay mo, pagkinaan ang buhay mo, namatay ka dahil sa lago. Ito ang kailangan ko, kami ay haawin. Sana kayo'y makinig, ito ay bukod sa pag-ibig ni Jesus. Pag-inyong dalawa, iwag nang ipangliwan, tanggapin ang iyong kalikasan. Tunay na iyong lahat ay mayroong tutunguhan. Kung mahirap, kung mayaman, tungo at sa kamatayan, kaya ko iyong ibig, ang buhay na langhangan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay na iyong lahat ay mayroong tutunguhan. Kung mahirap o mayaman, tungo ang sa kamatayan, kaya ko iyong ibig, ang buhay na langhanggan. Si Jesus lamang ang lakitan. Oh sir, you're there and no man right piano my door and see if there be time we can reason be. Who is been the way, oh Lord? It's been the way, oh Lord. It's been the way, everlasting. Oh, sir, be all and oh my right and oh my door and see if there is some way and reason be. Who leads me the way, oh Lord? Leads me the way, oh Lord. Who leads me the way, everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa kabutihan. Itaas ang iyong marinan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubag sa aming buhay. Lord, halo-halo, papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumabagduman sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kautihan. Itaas ang iyong manilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubag sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manilang, banal mong pangalan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na humamatubang sa aming buhay. May bagong buhay, Lord, halin sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu Santo. May bagong buhay, puri ng Diyos, siya'y sambahin sa halin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May pagpapala, Lord, halin sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Santo. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. May sayang turahan. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. May sayang turahan. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming itaas ang pangalan mo ng wakas. Halina't sama-sama tayo humawit at magpuri sa habang buhay. May sayang turahan. Halina't sama-sama tayo humawit at magpuri sa habang buhay. May sayang turahan. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Aming hitaas ang pangalan mo ang kangwakas. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri sa habang buhay. May sayang turahan. Sadyang may labing po sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsabong puso sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman. Puso sa'yo, Diyos, ito ay tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Iyan ang awit ko para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Sadyang hilapit mo sa akin
upang ako'y iyong marinisan. Lahat ng pagsamo ko, o puso, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang sarap bawit, awiting makalangin, puso mong binak sa tuwa, sa gala, hikaya. Pagkatamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagpupunyi pati ang sa langit sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, lutag at halin, ibang ligayang siyo'y hindi kaya lumasa. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula na si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo humihindak sa tuwa, sa gala, ligaya. Mga awiting makalangit, lutag at halo-halin, ibang ligayang siyo'y hindi kaya lumasa. Anumang awiting makasalimutan, buhay namin po ay nagturusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Kung kay sarap humaw, awiting makalangit, puso mo iumindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo siyang ginaawi, nagpupunyi pati sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, lutag at halhalin, ibang ligayang siyo'y hindi kaya lumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusa. Ngunit kay masila ng masaya, magmula si Jesus ay makilala. Di ko man makita na ganda ng buhay ko dito sa iba mo ng mundong napakagulo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Kabiguan mo lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalan. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat ating alam, darating ang sasko, pangarap ko matutupad, at walang sino man halang. Ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa akin, walang hanggan at siya dosa langit at isang pangarap lang. Lapang sabihin man nilang ako'y isang panari ko, at
tawanan ng dahil Jesus Kristo, ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya, at kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating ang sarap, ang araw mo'y madulubang. Walang sino man halang, ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa atin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, hati sa pangarap lamang magagawa natin ang lahat. Hanang sa Panginoong Jesus, isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin. Lahat ng bagay alangan sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin. Ang lahat ng bagay halang-halang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa katawan. Nadarama sa may, nadarama sa isa, nadarama sa nadarama ko sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama ko sa katawan. Nadarama ko sa kway, nadarama ko sa isa, nadarama ko sa katawan. May kaglatan sa aking puso, may kaglatan sa aking puso. Mga mula ng tanggapin ko si Kristo, may kaglatan sa aking puso. I have what you will lead out in my heart. I have you will lead out in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe, I have you believe out in my heart. I have you believe out in my heart. I have you believe out in my heart. Since Jesus set me free, I have you believe, I have you believe out in my heart. Ang aking puso ay may kaglatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglatan na gawin sa kawang-hamang-hamang niyang gawa. Sinanda ko magbalik dito upang tayo kukunin at dadalhin harian sa kalangitan o sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalatan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalatan na gawinan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Sinanda
ako babalik dito upang tayo kukunin dadal sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan sa gawilan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinin nga ako babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin yan sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Sesay, tagapagbigas, tagapagbigas, tagapagbigas. Jesus ay tagapagbigas, walang man, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of Him. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise our coming King is hallelujah. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. For Jesus Christ the Lord, in the name of Jesus, we have to be serious. In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I pray this, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song, and for me, oh, victory, victory. Hallelujah, I pray this, give me victory, glory, glory, hallelujah. His song, and for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had won, but Jesus set me free. The devil had won. The devil had won, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him.
He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm pretty, pretty servant of the Lord, living for the sense that was life was for, serving, following Him, living out life was alive. I know since He escaped in hallelujah, and nothing but satisfying, so sweet. He makes my happy house sing. Walking saviously, happening more, living for Jesus my King. Try to faith, wait for the victory. Try to faith, wait today. And it will keep us still rejoicing as the travel on life way. Let it not move on, the faith moving, the song ring out, let the joy begin. For without you, it'll show who we try to faith with today. Try to faith, wait for the victory. Try to faith, wait today. It will keep us still rejoicing as the travel on life way. Let it not move on, it'll faith moving, it'll song ring out, it'll joy begin. For without you, it'll show who we try to faith with today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise that Lord, praise His holy name. Oh, praise that good Lord, praise His holy name. Oh, praise that good Lord, praise His holy name. Oh, praise that Lord. Jesus, He don't praise His holy name. Jesus, must He don't praise His holy name. Jesus, must He praise His holy name. Oh, praise that Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. As the heavens, the fighters, healing the light, healing the light, healing the light. Let's the heavens, the fire, healing the light. Jesus, healing the light. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His whole over me, oh, be upset, be upset, be upset. His whole over me, be upset. Jesus, be upset. Hallelujah, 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 hallelujah. It's what we must do. Can see it shout, when Jesus sing home. Some people understand Jesus sing a song. This what we want, that's what we must do. Can see it shout, when Jesus sing home. Some people understand Jesus sing a song. This what we want, that's what we must do. Sing a shout, when Jesus sing home. Some people understand Jesus sing a song. That's what we want, that's what we must do. You sing and shout, Jesus sing. Some people understand Jesus sing a song. That's what we want, we must do. He's the King of kings, He's the Lord of the Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Oh, He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus, Jesus, Jesus,
Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless His soul. Pili, palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord. Hallelujah. Praise God. At gusto mo yung mga papuring ang mas siyang awitin sa ating pinakamalapit sa praise God. Sa mga oras na minamahal, tayo ituloy lang sa limpagkuhain maminamahal. Tayo dadako na sa kanyang mamuluman, inawitin. Tayo dadalhin po. Tayo beloved elder, tayo mga kawating beloved Alvin Reyes in praise God. Hallelujah. Habang siya'y nag-aandam, maminamahal, tayo muling magkasama manalangin sa ating pinakamalapit sa haliyo. Takila po pala po ng mga Diyos sa parang sa pinakamalapit na tutugin. Nagpupuri, nagpapasalamat sa mga ating pagdating ng mga kapatiran na nahuli malapit sa maring salamat po sa paggabay patnubay. Narito kami, haliya, si Balgawain. Nagkatipon-tipon ng harapan na papakumbawin ng kabagkaparan sa pagkulang pagkakamali. Sampo kami ng asumpuan po, sa nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakamalapit sa susugasan mo kami ng dugo, ng bagos, kurus ng laparong minsan pa. Didalangin po sa panggalatang panalangin po namin ng Evangelista Pastor Willis Ralmeda. Wala po yung sus, halihalang sampo, halihalang bawat yugto, halihalang alay mga papuring awit, malmanay na awitin, bilang daloy ng matamis sa malaprasensya. Wala po yung sama mo kami sa bawat pagpupuri, wala po yung paano kami iningatan, pinarating mo lahat yung sulgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran pa, na rin nahuli, halihalang sa kanilang paglalakbay, patungo sa Balgawain, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibahing dagat, wala po yung pakaingatan po, ang bawat yung anak, wala po yung salparatingin mo lahat yung Balgawain. At sama sa sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagtalo ng mga kapatiran at sa pagdama ng matabis sa malaprasensya sa unat, pagkalatang panalangin na ginagalang kapasabay niyo. Kasout! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Sa moros na minamahal, ibinigay ko pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother Alvin, praise the praise God, hallelujah. Mabuting bagay, pasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan sa umaga't sa gabi ipahayag ang iyong kagandang loob at tapatan sa salilang klaudaan kuniyapin sa makulay na awit ng aking buhay. Nagagalak ako sa iyong mga gawa ng iyong kamay, papupurihan. Nakita ang mga gawa mo, Diyos. Ang isip mo'y di mataron. Dakila ang mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your
melody of my life. Oh, thou, Lord, hast made me glad by thy word, and thy works of thy hand I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are made with thee. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, oh Lord! How great are thy works, oh Lord! Thy thoughts are there with thee. How great are thy works, hallelujah! How great are thy works! How great are thy works, oh Lord! How great are thy works, oh Lord! Thy thoughts are there with thee. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, oh Lord! Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa, Panginoon. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. Dakila iyong mga gawa. We will serve the Lord even when trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord.
We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Hallelujah, brother God. Hallelujah. We will serve the Lord, even with trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. Yes, Lord. Hallelujah. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord, even with trials come. No one can separate us from the love of God. We are more than conquerors. No one can defeat us. We are chosen generation. We are the sons of God. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord. We will
kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus. Huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya pababayaan at hindi ka niya iiwanan. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alay-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus, na
akong makasalan ay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo, na pag-asa madilim. Buhay ko'y kanyang binago, na liwanag ng dilim. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong magkasalan ay tinubos. Maging sa lupa, sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila ng pagmamahal. Dakila ang pag-ibig ni Jesus, akong makasalan ay tinubos. Maging sa lupa at sa langit man, siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo.
binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang lumayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko na lumayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko. Sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig. Ay di ko malilimutan. Ngayong mga huling araw, anong laging kagalakan? Malapit nang maghari ang hari ng mga hari, mangaral. Siya'y darating, siya'y darating, may galag na sasalubugin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Ang sakay Kristong nahimbing, sila'y magbabangong muli, at sila'y tatanggapin sa dakong inihanda sa atin. Siya'y darating, siya'y darating, may ganap na sasalubong.
buhay pa ay sasalubong sa Kanya. Matibay nating pag-asa, mag-aliwan tayo sa isa't isa. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, may galak na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. Siya'y darating, siya'y darating, lang na sasalubungin. Maging umaga, hapon man o dilim, alam natin siya'y darating. You did not wait for me, drew near to you, but you closed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for that cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me,
forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you gave to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you gave to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. This is my desire, to adore you, Lord, with all my heart. I worship you, worship you.
me. I give you praise in all that I adore. Is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you. Lord, with all my heart, I worship you, worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart, I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me.
Bakit ako maglilingkod sa'yo? Bakit magtitiis ang buhay ko? Bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko laan sa'yo. Hindi hanggang timpalan ang aasahan ko. Hindi langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulan at parang nababaliw na raw ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang katimpalan ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpalan ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit o Diyos. Pag-ibig
pag-ibig ang tanging dahilan. Pag-ibig ang tanging dahilan. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't within. I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a chance till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, glad to be in that service, glad to be in that service, glad to be in that service one more time. You didn't have to let me live, you didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I'm glad You reached out before me, I'm glad You looked down and You chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord, and now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in that service, glad to be in that service, glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I will give Him glory, I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from mountains, diamonds from earth. I have a new heart, He has my heart. I was ashamed of Him, now I proclaim Him. I will tell my story. Yes, I will give Him glory. Amen, hallelujah. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory, I will give Him glory, I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city and streets. Sing it everywhere you go, tell everybody you're free. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming, and
Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, peace on earth, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming. Come on and shout it from the mountaintop, hallelujah. Proclaim it on the city and street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet him out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost did pour out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them, and the wind that blew on the earth. Praise God is blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Amen! Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Bakit na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dabi man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus mo natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, amen. Damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anong bahay. Hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. O Jesus, hindi mapigilan ika'y sambahin. O Panginoon, hindi mapigilan ika'y mahalin. I was sinking deep in sin,
far from the peaceful shore. Bear within, please stay within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my spirit cry. From the waters lifted me, now safe am I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to help. Love lifted me. I want to tell you that love lifted me, hallelujah. Love lifted me when there's nothing else to help. Love lifted me. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. It's the Holy Ghost and fire that keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Praise the Lord! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At welcome pong muli sa ating Wednesday midweek worship. Ang aming mahal na salamat sa ating dakilang Diyos sa kagalakan. Praise the Lord! Hallelujah! At tunay na napakasaya
at taglay ang kagalakan na tayong lahat ay sama-samang nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ang bawat isa na talagang nakadalo sa 24th Victorious Talipaw Peace Mission Anniversary na ang bawat isa, lahat ay fully charged. Kaya huwag natin ipagkait ang ating malakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating minamahal at kagalang-galang na Ebanghelista Pastor Willis Raja Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, isang magpagpalang hapon sa bawat isa sa atin, maging sa ating mga ginigiliw na live webcast viewers sa mandako ng mundo at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! At tayo mga minamahal ay dadago na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos dahil ang sabi dito mga minamahal sa aklat ng Epeso ng Kapitulo 5 ng talatay 20 na ang sabi dito mga minamahal na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo sa Diyos na ating Ama. Praise the Lord, hallelujah, na ang sabi na lahat ng bagay na tayo ay magpasalamat, ano yung mga bagay na ginawa, yung mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos na ito ay ating ipahayag at tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos at sa oras na ito mga minamahal, ating pinaghahanda po ang mga pinagpala, ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at mayroon po tayong maximum na 7 minutes dahil maiksi po ang ating oras ngayon mga minamahal upang lahat ay mabigyan ng pagkakataon mga minamahal na makapagpasalamat sa ating dakilang Diyos at ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod. Ating pinaghahanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved Sister Lina Perez, beloved brother Norman Entrada at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord! Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at yan mga minamahal ay tuloy-tuloy ang ating palakpak sa ating dakilang Diyos at ating formal ng buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya ng ating beloved sister Lina Perez. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus po. Amen. Praise the Lord! At ako ay nagpapaabot ng magandang hapon po sa ating pong kagalang-galang Honorable Pastor Willis Taradalmeda na atin din pong inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, sa ating pong beloved Pastor Ulcalos, beloved elders, at sa inyo po lahat yung minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat yung minamahal. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat at pinakamahal na Panginoon Hesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito may namahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal Panginoong Hesus. Minamahal, ako po ay maluwalhati at nakarating doon sa ating banal gawain sa Amoranto Church nung pagpapalang lubusan ng ating napakinggan ang mga himala nangyari sa ating mga kapatid na nagtestimony minamahal, na akin din pong
nasaksiyan ng katotohanan, minamahal. At maluwalhati tayong nakauwi ng tahanan ng madaling araw na po, minamahal. Bagamat tayo pagod, minamahal. Andiyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo ng ating pinakamahal na Panginoon. Na noon po, minamahal, nung ako po ay nasa makasalibutang panggawain, minamahal, andiyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagkatong weekend, minamahal, andiyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar, minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kaya Hallelujah. nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, mga minamahal. Na noon po, minamahal, sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inasahan, minamahal. Nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal na gawain ng taon, minamahal, na kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan ng araw na minamahal. Na kami po ay sinundan ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal. Andyan, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal, sa aming pong barangay, minamahal, may kasiyahan po. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari, minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At noong gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise Na the wala Lord. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking pong pagmamaniho ng tricycle at motor, minamahal. Bagamat andyan yung ating nadadaanan na disgrasya, minamahal, tayo po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat pong pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa palang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved kapatid, Brother Mario Fernandez, sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na lahat ng mga yan ay sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida. At salamat sa ating dakilang Diyos na sa patuloy na pagdalo, patuloy na pakikinig, patuloy na pagsunod sa salita ng ating dakilang Diyos. Tayo ay kanyang patuloy na pinag-iingatan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Lina Perez at sundan siya ng ating beloved Brother Norman Entrada. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagdakil at pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang, pagbati sa ating pong minamahal at ginagalang na Pastor, beloved Pastor Willis Rada Almeida, sa mga ginintuang turo at aral na patuloy nating inaalala na iniwan sa atin na ating minamahal at ginagalang na Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa ating mga sa lahat po ng mga beloved Almeida beloved children po, at sa lahat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa, sa ating beloved ordained preachers, sa mga beloved elders na ating pong kapiling sa araw na ito, sa lahat po ng mga ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na ubasan, at sa inyo pong lahat, mga minamahal namin mga kapatiran, ako po'y bumabati ng isang magandang hapon sa ating lahat sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lubos po akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong dakilang Diyos, haleluya, sa pagkakataong ito
na pinagkaloob niya sa akin na muli aking pong maihayag ang mga kabutihan, kadakilaan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo pong mga minamahal, hallelujah, aking pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang kagalingan ng aking karamdaman, mga minamahal, dahil po nagkaroon po ako ng mild stroke dito po sa parte ng aking ulo, mga minamahal. Andyan po mga minamahal, hallelujah, nagsimula sa pananakit palagi ng aking ulo, nahihilo, masakit ang aking batok, subalit hindi ko po ito iniinda, mga minamahal, hindi ko po pinapansin. Hanggang isang araw, mga minamahal, na halos hindi ko na po makayanan yung pananakit ng aking ulo. Nakatulog po ako sa sakit na aking nararamdaman hanggang sa aking pong pagising. Mga minamahal, andyan po na sa pagmulat ng aking mata, andyan po na umiikot ang aking paligid. Hallelujah. At ang buong akala ko po, mga minamahal, hallelujah, isa lamang po itong pagod sa gawaing bahay. Hallelujah. At aking pong naisip na ako po'y magkape, mga minamahal, para mainitan po, pawisan at maalis yung aking pagkakahilo. Andyan po, mga minamahal, hallelujah, na ako po'y nakahigop ng kape at nakita ko po, mga minamahal, hallelujah, ang isang kapirasong tinapay sa aming lamesa. At ito po ay aking kinuha hanggang sa aking pong isubo, mga minamahal. Andyan po na naglock po yung aking bibig, mga minamahal. Hallelujah, naglock po yung aking bibig. Tunay po na hindi ko po ito maibuka, mga minamahal. Hallelujah. At kapag pipilitin ko po, mga minamahal, hallelujah, nararamdaman ko na parang madudurog yung mga buto sa aking pisngi, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na bilang tao, mga minamahal, ako po'y kinabahan, nag-alala, mga minamahal, subalit pinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Ako pinanikluhod, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang ko sa Kanya. Hallelujah. Diyan po, mga minamahal, hallelujah, sa pangungunat panalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor. Hallelujah. Hallelujah. Nilians ko po ang aking sarili, bagamat di man karapat dapat. Andyan po, mga minamahal, na kinahapagan po ako na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hanggang sa patuloy po ito, mga minamahal, na aking nararamdaman. Hallelujah. Naramdaman ko rin po, mga minamahal, na parang umiksi yung aking dila, mga minamahal. Hallelujah. Sa takot ko po, mga minamahal, hallelujah, hindi po ako nagpa-check up. Di man ako minom ng kahit anong medisina. Ako pinananampalataya ng 100% sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Sabi ko sa mahal na Panginoon, ikaw na pong bahala sa akin, mahal na Panginoon. Kung anong kalooban mo sa akin, mahal na Panginoong Hesus, yung pa aking panalangin. Hallelujah. Hanggang sa ang tangiw ko pong ginawa, mga minamahal. Hallelujah. Nagpuri, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus araw at gabi. Tunay po, mga minamahal, hallelujah, na hindi ko po inaasahan na isang araw, mga minamahal, andyan po na pinagaling ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na binalik po sa normal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung normal na yung pagbuka ng aking bibig, mga minamahal, maging yung aking dilan, mga minamahal, na naramdaman ko na umiksi. Tunay na binalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. At lubos po ko po itong pinapasalamatan sa ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. At akin din pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Yung aking pong anak, mga minamahal, ito pa ay nagkaroon ng sakit sa kidney. Namamaga po yung kanyang kidney, na tunay po na ito yung dahilan ng mabilis na bumagsak yung kanyang pisikal na pangangatawan. Hallelujah. Isang linggo pa lamang po, mga minamahal, ang kanya nararamdaman. Andyan po, mga minamahal, na nagmistula na po siyang buhay na bangkay, mga minamahal, na mayat ng gusto at nangitim yung kanyang gilid sa kanyang mata. Subalit hindi po ako nawalan ng pag-asa, mga minamahal, dahil mayroon po tayong Diyos na buhay, nagpapagaling at tumutugon na ating mapanalangin sa una't dalangin na ating minamahal at ginagalang na pastor. Hallelujah.
Tunay po mga minamahal sa aking pagsisisi, pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking mahal na anak, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hanggang sa ngayon po mga minamahal, 2015 po nung siya po ay nagkaroon ng sakit na kidney, hanggang ngayon po mga minamahal, tunay po nataglay po niya ang lubusang kagalingan, kalakasan na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, kay lubos ko po itong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat po ako sa araw-araw na patnubay pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa aking mga anak, di man ko po siya kasama. Hallelujah. Sa unat dalangin na ating minamahal na pastor, tunay po andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hanggang dito na lamang po mga minamahal at ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagduwalhati, pagdakilat, pagsamba ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Lena Perez sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo at tutuyon mga minamahal na sa ating panahon na talagang kabi-kabila ang sakit, karamdaman, hingge. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroon tayong Diyos na malalapitan kung tayo ay may karamdaman. Ang Diyos ang magbibigay, magdadala ng kagamutan sa lahat ng ating mga karamdaman. Ang gagawin lamang natin, tayo magpatuloy at tayo ay patuloy na magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Norman Entrada at student po ng ating beloved Sister Jemima Benitez. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Pinakamataas na pupupuri, paglulahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Ako Lord! po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating mga ginagalang minamahal na Pastor Will Estrada Almeida at gawin po sa hindi malilimutang aral turo natin pong ginagalang minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Gawin po, bumabati po rin po ako sa beloved Almeida Children at gawin po sa ating beloved Ordained Preacher, maging sa kay Sister Ate Baines po. At ganun po sa ating mga beloved elders, sa lahat po ng kapatiran, baguhan, datihan. Ako po ay bumabati ng isang magandang hapon na po. At ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil ako po ay muling nabigyan ng pagkakataon na ako po ay makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nais ko rin pong pasalamat ng pinakamamahal na Panginoong Hesus yung kagalingan po na aking pong nakamtan. At dahil nung araw po mga namahal talagang ako po nagkaroon po ng karamdaman na sakit sa bato. Yan po yung karamdaman din po mga namahal ganito po sakit sa puso, pagkaroon po ng high blood mga mahal. Ito po bunga po ito ng aking mga pagbibisyo noong araw mga namahal. At tunay po mga namahal na noong araw hinanap ko po mga namahal yung kagalingan mga namahal. At yung ganun po yung kapayapaan mga namahal dahil talagang tunay po mga namahal na talagang ako po walang kakayahan mga namahal na magpagamot noong araw mga namahal. Subalit ako po nagpupuri ng pasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa unang dalangin ng ating ginagalang na mahal na pastor, mga namahal, ako rin po kinahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po sumpungan ko po itong ating banal na gawain sa pamamagitan po ng TV, mga namahal. At tunay po mga namahal, nung tinanggap ko po ang ating sinuko ko po yung aking buhay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tinanggap ko po yung bautismo sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Hesus. At nagpatuloy sa paglilingkod mga namahal. Tunay po mga namahal na yung aking mga karamdaman na yan, mga namahal na aking nabanggit, mga namahal yan po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise Hesus. the Lord! Hallelujah!
Ay mga pagbibisyo na yan, mga inamahal talagang yan din po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya yan po lubos-lubos ko pong pinasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maging sa aking beloved wife, mga inamahal na talagang dinala din niya po dito mga sa ating banal na gawain. Bagamat matagal din panahon, mga inamahal na bago po siya talagang sumama po sa akin, mga inamahal. At tunay po mga inamahal na maging sa pinasalamatan ko sa pinakamamahal na pong Jesus, yung pag-iingat niya po, mga inamahal, sa amin, sa inyong abang lingkod, sa pagmamaneho po, mga inamahal, na talagang napakahabang biyahe, mga inamahal. Subalit, salamat po sa ating pinakamamahal na pong Jesus na ganyan pong binibigay na kalakasan. At tunay po, mga inamahal, na talagang yung hindi maiwasan yung antok, mga inamahal. Subalit, salamat sa pinakamamahal po sa kanyang mga pag-iingat, mga inamahal. At sa kung paano po kami talagang yung aming pang-araw-araw, mga inamahal, talagang paano po namin na itatawid. Yan po ipinsalamatan ko sa ating pinakamamahal na po Jesus. Yan po yung kalakasan, mga inamahal, pag-iingat. At yung pagpapalang financial, mga inamahal, talagang yan po ipinsalamatan ko sa ating pinakamamahal na po Jesus. Kaya hanggang tinala po, pinakalahat, mataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Norman Entrada. At salamat sa ating dakilang Diyos na tunay na God is great. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At ating binibigyan na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Jemima Benitez. At maghanda na po ang beloved choir. Praise the Lord! Hallelujah! Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng doblang paggalang at pagbati sa ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. At patuloy po nating inaalala ang mga naiwang banal na turo at aral po natin pong beloved Assistant Pastor Lina Almeda. Bumabati din po ako sa buong Almeda family. Sa inyo po mga minamahal na kapatiran, baguhan man po or datihan, maging sa ating po mga live webcast viewers. Ako po ay nagpapaabot po ng pagbati. Isa pong magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po na Kanya pong ipinagkalo po sa akin bago mati po harap at tapat. Nandyan, muli ko pong mapasalamatan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga kabutihan niya po sa aking buhay. Mula po na makilala ko po siya. Diyan na lubos-lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon nga po na muli po ako makauwi dito po sa probinsya po natin at makadulo po sa ating pong midweek service sa dako po ng San Carlos City Outreach. Pinapasalamatan ko po ng lubos sa mahal na Panginoon Jesus. Diyan po sa matagumpay po na paglangis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus last Sunday sa dako po ng Amaranto na tayo po ay nagtipon-tipon upang alalahanin ng kabutihan ng mahal na Panginoon Jesus sa 24th Victorious Talipo Peace Mission Anniversary na tunay na pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Diyan po mga minamahal, pinapasalamatan ko sa mahal na Panginoon dahil talagang before po yung Sunday service po natin, last week po mga minamahal, andyan na nagkaroon po ako ng, nilalagnat po ako mga minamahal, andyan na nag-on and off po yung lagnat ko ng ilang araw mga minamahal, andyan po na hindi na rin po ako pumapasok po sa trabaho that time dahil sobrang bigat po na aking po nararamdaman. Andiyan na may napapansin na din po akong rashes po sa akin po mga braso. Andiyan na sinasabihan po ako ng kasama ko po sa bahay po namin na baka iba na daw po yung nararamdaman ko dahil andyan na hindi po ako nagpapatingin sa doktor that time and alam po niya na hindi po ako umiinom ng gamot. Andyan na tanging umaasa lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po mga minamahal na pag-uwi ko po sa trabaho, talagang sobrang sama po ng nararamdaman ko na sobrang bigat and parang sobrang ang init-init po ng aking pong pakiramdam. Andyan po na dahil hindi ko po alam kung ano pong temperature ko that time, nagpabili po ako noon ng
thermometer po sa kasama ko sa bahay. At andyan nga po na napakataas po ng aking pong lagnat. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na andyan na hindi niya po ako pinabayaan sa mga oras po na yun. Andyan nagtiwala lamang po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at nanalangin. At andyan po sa unat talangin natin pong minamahal, ginagalang mahal na Pastor Wilde Estrada Almada, yung nararamdaman ko po na yan, unti-unti po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At Hallelujah. po na nakadalo po ako ng ating 24th Victorious Talipopis Mission Anniversary. Kaya't labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon. Andiyan din po mga minamahal na labis-labis ko po pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus during po nung last Sunday service po natin pong mahal na pastor sa tako po ng Amaranto. Andiyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Jesus dahil during that time na Sunday General Service po yun sa main church, pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoon dahil andiyan na doon mga po nakadalo at nakapiling po namin ang ating beloved pastor. Andiyan po sa pagdating po ng mahal na pastor, talagang damang-dama po yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang katulad. Andiyan na tumataas po yung balahibo ko po at saka yung hindi ko po mapigilan na umiyak sa kagalakan na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na tunay. Masilayan lamang po kahit napakalayo po ng mahal na pastor. Andiyan na nagbibigay po ng kalakasan sa ating po spiritual na buhay. Kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa akin. Andiyan na sa akin po pagtatrabaho sa dako po ng Manila, talaga sa bawat araw, hindi ko po nararamdaman na nag-iisa po ako. Andiyan na nararamdaman ko po na lagi ko pong kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil lagi niya po akong pinag-iingatan, maging po sa akin po pang araw-araw po na pangangailangan. Talagang provided po yung lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, isang malit lang po na patotoo dahil tuwing makaka-receive po kami ng bill po namin ng kuryente, talagang lagi po yung nagzizero mami na mahal. Hindi po namin alam bakit nagzizero po siya, pero sinasabihan po nila kami na maganda daw po kami kasi baka po sa mga susunod po na mga buwan, doon daw po kami sisingilin. Ngunit andun na dumating po yung hanggang 3 buwan na po mami na mahal. Talagang pag dumadating po yung bill namin sa kuryente, talagang zero pa rin po yan mami na mahal. Kahit lubos-lubos ko po yung pasalamatan sa mahal na Panginoon Jesus, maging po sa bill po namin sa tubig, mami na mahal, tuwing magbabayad na po kami ng association dues, titingin po kami dun sa resibo. Alam nyo mami na mahal, talagang wala pong nakalagay na babayaran po dun sa bill po ng tubig po namin. Tuwing i-check po namin dun sa admin, sinasabi po nila na wala daw po kami babayaran. Nandyan na pinapasalamatan ko po sa mahal na Jesus dahil alam ko po na siya po ang may gawa po nan, kaya't labis-labis ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan din po mami na mahal na aking din pong alalahanin ng kabutihan na mahal na Panginoon Jesus sa aking buhay nung mga panahon po na isa pa lamang po akong graduating student po that time, mami na mahal, 4th year college. Andyan na naghihintay na lamang po ng graduation. Andyan po na one time po mayroong event po sa aming school na job fair. Andyan na bilang graduating student na ko po talaga na makapunta po doon mami na mahal dahil gusto ko rin po magkaroon ng trabaho agad pagkatapos po ng graduation. Ngunit hindi po yun kalooban ng mahal na Panginoon Jesus dahil that time nagkaroon po tayo ng crusade anniversary po sa dako po ng Kulyon, Palawan. Inyong abang likod is po sa kinahabagan ng mahal na Panginoon Jesus upang makasama po doon mami na mahal dahil po may magampanin. Alam niyo po mami na mahal, andyan na sinabi ko naman sa mahal na Panginoon Jesus na hindi man po ako makatan sa job fair na yun, okay lang mahal na Panginoon Jesus dahil alam ko ikaw pa rin po magkakalob ng trabaho sa akin. At alam niyo po mami na mahal, andyan na talagang pinapakinggan na mahal na Panginoon sa ating po mga dalangin. Alam niyo po mami naman, nagulat po ako dahil the day before po nung pagbiyahe po namin sa Kulyon, andyan naka-receive po ako ng call. Galing po sa isa pong company po sa dako ng Manila. Andyan na nag-aalok po ng trabaho sa akin. Hallelujah! Maraming salamat sa mahal na Panginoon Jesus. Andyan na, bagamat hindi pa po ako officially nakaka-graduate that time, mayroon na pong trabaho na naghihintay po sa akin na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. At hanggang ngayon, nandyan pa rin po ako kinakahabagan ng mahal na Panginoon Jesus na noon po kasama po sa mga
requirements pa yung vaccination card. Ngunit inyong abang lingkod, talagang wala po ako niyan. Taging aking pong dala-dala ay pananampalataya na galing sa mahal na Panginoon Jesus at pinapasalamatan ko po dahil hindi po nila yung HR na payagan po ako magtrabaho kahit wala po akong vaccination card. Kahit hindi po pinapasalamatan ang lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo't higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakila, paglalwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Jemima Benitez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos na tayong lahat ay nandito, nakakatayo, lahat ng kagalingan, pagpapala ng ating dakilang Diyos. Yan po ay sa awa at habag ng ating dakilang Diyos and of course sa panalangin ng man of God. Walang iba kundi ang ating beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! At habang naghahanda po ang ating beloved choir, ating samahan po sila sa kanilang papuring awit, alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen po. Praise the Lord. Tayong lahat ay tumayo at samahan po natin ang ating beloved choir. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
You have won the victor's crown. You have triumphed over death and hell. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon, spirit in hell, they always tremble when your name is heard. And we are church and force the victory in the air. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Every demon, spirit in hell, they always tremble when your name is heard. And we are church and force the victory in the air. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, you are Lord, and you are God. Oh, the glory of
can compare with the proof your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. You are Jesus. You are Lord, and you are good. Praise the Lord. Sino ang hindi magpupuri sa Diyos? With all the blessings that we receive from Him. Hindi napapagod ang Diyos magbigay ng pagpapala sa bawat isa sa atin. Sa bawat araw, bago ang pagpapalang inihahanda ng Diyos sa bawat isa. Ang tanging nating magawa, pasalamatan ng kanyang dakilang pangalan. And this is the day to worship the Lord. Ito ang araw na pagpupuri sa Diyos. Di parating mo kapatid ang pagpapasalamat mo sa mahal na Panginoon. Huwag mo kayang matapos ang ating mga banal na gawain na di mo man lang maramdaman ang banal na presensya ng Diyos. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus, Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are God. Oh, the glory of your name, the splendor of your name. None can compare with the power of your name. You are Jesus. You are Lord, and you are good. You are Jesus. You are Lord, and you are good. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo, buhay ko ay alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko hindi magpabalik.
kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, yung salamat po sa iyong espiritu na umaalim sa akin laging totoo. Salamat sa dugo ng iyong poder. Ikaw ang aking mahal, aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamalit, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say, the gratitude in my heart I will express. I know that I must only one life to offer you. Love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Isarin pa natin palampakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon at to God be the glory. At ang Diyos natin mga minamahal, hindi nagkulang sa pagpapala sa bawat isa sa atin. Amen. Every time we worship Him, God is in the midst of us. Nasa kalagitnaan natin parati ang ating mahal na Panginoon. At yan ang dahilan mga minamahal, nagiging mapagtagumpay ang iglesyang ito ng ating mahal na Panginoon. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang muli mga minamahal, sa kapitulutan ng ating pong beloved preacher, kababati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita, ating beloved viewers, ating pong Facebook live streaming. Kayo po ang pong welcome sa ating pong midweek service sa araw po ng Miyerkules. Parati po itong schedule natin ito. At kayo nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At saan man kayo naroroon ngayon, mga minamahal, ano man yung kalagayan, pagpatuloy lamang po kayo, patapusin ang bawat banal na gawain, sapagkat kayo po'y tutugunin at pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. And we give you honor, respect, of course, sa ating pong beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida, sa ating pong kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida, sa ating pong mga beloved workers. Good afternoon po sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpalang lubos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Sapagkat talaga sabi nga ng ating beloved testimony leader kanina ay talagang we are fully charged. Amen. Amen. At talagang pinagpala tayong lubos na tayo po'y nakadako sa dakong Maynila at makasama tayo sa ating pong pagdiriwang ng ating pong Talipaw Peace Mission Anniversary. At ayan po mga minamahal, dapat ang mga anak ng Diyos talagang on the go parati. Amen? Amen. Yung ating pong mission doon, nakita natin yung message natin doon, the mission still goes on. Amen. Dapat tuloy-tuloy ang mga anak ng Diyos. At yan po mga minamahal ang ating gagawin ngayon sa ito pong pagpapaliwanag natin pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at mahandog. Kailangan po ito ng ating pong banal na iglesia upang maabot natin yung ating pong mga kababayan. At may pagpatuloy natin siyempre ang ating pong mission that is gamitin ng Diyos upang maipahayag natin ang salita ng mahal na Panginoon sa ating pong mga minamahal na mga kababayan. At sa oras ito mga minamahal, ang sabi dito sa aklat ng Korinto, ang kabanata ay 9, talata 5 hanggang 8. Sabi diyan, iniisip ko ngang kailangang ipamanhig sa mga kapatid na mga unang pumarian sa inyo at ihanda agad ang inyong mga abuloy na ipinangako ng una
upang ito'y may handa na gaya ng abuloy at hindi gaya ng sapilitan. Datapwat sinasabi ko, ang nagasik ng bagyana ay mag-aani namang bagyana. At ang nagasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa pinasya ng kaniyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. At maaaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroon laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, yung malakas na palakpak mga minamahal. Ito po mga minamahal ay talata na kung saan mga minamahal makita natin ang kahalagahan ng pagkakaloob ng mga anak ng Diyos, ng mga Kristiyano, upang may pagpatuloy ang mission, ang adhikain ng iglesyang ito na magligtas ng mga kaluluwa. Ang ating mga beloved apostol, mga minamahal, ay sabi niya, kung kinakailangan, maaga ko riyan. Amen? Maaga ko riyan at sabihan kayo at i-remind kayo, bago dumating yung banal na gawain, ay ihanda na ninyo ang inyong kasampung bahagi at handog. Sabi niya, mga minamahal. Sapagkat dapat ang mga anak ng Diyos, alam na yan. Para sa ganun, kapag nagbibigay kayo, hindi sa pilitan, kundi ito'y ginagawa ng kusang loob na may kalapkip na pagmamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, ang nais ng mahal na Panginoon, even sa lahat ng mga nangangasiwa sa banal na iglesia, ating mga pastor, ating mga beloved children ng ating mga pastor, lahat ng mga nangunguna, ang gusto nila mga minamahal ay maging matapatin ang mga anak ng Diyos. That even walang tao nakakita sa kanilang mga minamahal, ang kanilang takot na galawin, ang ikasampung bahagi at handog ay nandun sa kanilang puso't isipan. Sapagkat alam natin mga minamahal na ang mga halagang ito'y hindi sa atin kundi sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Hindi po ito pinag-uusapan dito mga minamahal na it is within your decision to give or not to give. Sapagkat ito po'y hindi atin. Amen? The only final word for this ay kailangan ibigay mo talaga sapagkat hindi ito sa atin. Ano ba ito sinasabi ko mga minamahal? Ito yung tawag niya doon, abuloy. Noon mga minamahal. But in our word now, ito yung mga amount na binibigay natin sa banal na iglesia, ito yung kasampung bahagi at mga handog. Sapagkat parating sinasabi ng mahal na Panginoon sa kanyang mga talata, Ecclesiastes 5:19, na sa lahat ng pagpapalang dumarating sa Kristiyano, alam natin na yan ay galing sa mahal na Panginoon. Amen. Hindi yan galing sa atin. Kung walang Diyos na nagpala sa iyo, walang magulang mo na magbibigay, magpapadala ng iyong mga pagpapala. Kung siya nagtatrabaho, kung hindi siya pinag-iingatan ng mahal na Panginoon, hindi siya makapagtrabaho at magbigay ng pagpapala sa iyo. Amen? Kung ang iyong palayan o inyong gulayan o inyong hayupan ay pinagpala, kung hindi pinag-ingatan ng Diyos, ubus yan. So, ibig sabihin, everything that come to us, mga dumating sa atin, yan ay sinasabi ng Ecclesiastes 5:19, galing yan sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pero sinasabi niyan, kung itutuloy niyong basa diyan, kunin mo lang ang bahagi mo diyan. Amen? Basahin niyo yan mga minamahal, Ecclesiastes 5:19. Yan ay salita ng Diyos, hindi ko po salita yan. Amen? Binigyan tayo ng kapangyarihan, kumain na yan, but kunin mo lang ang bahagi mo. Amen. Ano ibig sabihin niya mga minamahal? Sapagkat sa bawat pagpapandumanti sa atin, may bahagi mga Panginoon. Ito yung tinatawag natin ikasampung bahagi at mga handog. Amen. At ang sabi ng talata mga minamahal, kung tayo po mga minamahal ay magbibigay, ay hindi dapat sapilitan. Alam na natin ito eh. Kaya sabi ng talata mga minamahal, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Bakit? Alam mo na yung kasampung bahagi at handog ay sa Diyos. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So,
you know it. Hindi ito bago parati sa iyo. Ito'y alam na alam mo na, sapagkat ito'y ipinangako natin sa mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi ng kung alam mo na yan, ibig sabihin, hindi ka na pinipilit, hindi ka na napipilitan. Dapat alam mo na yan, sa bawat dumating sa iyong pagpapala, ibabukod mo kagad ang para sa mahal na Panginoon, ang ikasampung bahagi at mga handog. Amen? Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pakatandaan po natin, na kapag ginagawa po natin yan ng may pagtatapat, totoo ang salita ng Diyos. Lahat na naniniwala na totoo ang salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Sabi ng Kawikaan 28 talata 20, sabi niyan, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Amen. Amen. Kung tapat ka na tao, mananagana ka sa pagpapala. Amen. Hindi po pwede mga minamahal na pag ikaw ay totoong tapat tapos hindi ka pagpapalain, imposible yun. Baka yung akala mong pagtatapat mo na hindi pa talaga pagtatapat yan. Amen? Ngunit ang sabi ng talata mga minamahal, kung talagang nagtatapat ka, hindi pinag-uusapan diyan mga minamahal ang kung gaano kadami binigay mo, pero sabi diyan may plus factor kapag nagbigay ka ng marami. Dapat sabi ng talata, ang magbigay ng marami pagpaanihin. Amen? Kung ikaw ay mag-asik ng kaunti ang aanihin. So, ibig sabihin mga plus factor yon. Amen? Kaya pero sabi niya, napakahalaga yung pagtatapat ng mga anak ng Diyos. At ang sinasabi diyan mga minamahal, parati dapat nating ibigay ang ikasampung bahagi at ang ating mahandog. Malakias sa Kabanata 3, talata 7 hanggang 10. Sabi diyan, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi yung tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na magpo. Ngunit yung sinasabing, saan kayo manumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos? Gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Klarado po yan. Amen? Amen? Hindi ang ating beloved preacher nagsabi yan, di malapastor, kundi banal na kasulatan. Sabi pa natin, sabi ng Panginoon na mahukbo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? So, bawat pagpapala, ikasampung bahagi tandog, hindi mo dapat ano ba yung ikasampung bahagi tandog? Yung ikasampung bahagi, ito yung tithes. 10% of all the blessings that we receive. Amen? Pero may tinatawag na handog. Ang tawag dyan, sabi ng malapastor, tinanong mga Kristiyano, malapastor, kano ang ilibigay namin na handog? Sabi ng malapastor, ang pinakamababa na nasa standard, tapatan mo ang iyong ikasampung bahagi. So, another 10%. Kaya diyan nagsimula yung tinatawag na giving na 20% giving. Kasi 10% ang ating tithes, 10% ang ating handog. Pero sabi nga ng talata natin mga minal, the more you give, the more you will be blessed. Amen? So, yung paano ka magdadagdag? Yung tithes mo, fix yan. 10% parati yan. Pero yung handog, dahil sabi nga nung nagpaliwanag sa atin nung talipa, mga minamahal, anniversary. Sabi yan, pagmamahal mo yan sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So, ibig sabihin mga minamahal, walang kunyan, mga minamahal. Pwede mong taasan yan. Walang fix yan. Kaya ang sabi, ang ilan nagbibigay, ginagawa nilang 20% instead of 10% lang, 20%, 30%. So kapag dinesisyon mo na 30% ang ibibigay mo, na handog 30%, pero i-plus mo pa rin yung 10%. That is the tithes. So all in all, ang pagbibigay na gagawin mo ay 40%. Malinaw po yun mga minamahal. Lahat po na nakaunawa, sumigaw na praise the Lord. Amen. At yan po mga minamahal, ang sinasabi dyan mga minamahal, pakatandaan po natin, marami tayong, sometimes meron tayong ginagawang special offering, meron tayong ginagawa mga minamahal na talagang sometimes meron tayong mga projects. Amen. Ay, iba po ito. Kung gusto nyo mag-special offering, kung tayo gusto nating magbigay ng special offering, ay ibigay nyo buo muna para sa mahal na Panginoon. Out of the remaining percent na meron ka, doon mo kunin ang ibibigay mo sa iyong special offering. Kasi may ilang mga Kristiyano, mga minamahal, nagbibigay ng special offering,
Pero hindi binabawas naman doon sa kasabong bahagi tandog. Ay, hindi pwede yun. Amen. Sasalutin talaga tayo mga minamahal. Amen. Special offering plus factor yun. So, ang sinasabi natin dito mga minamahal, ibigay mo yung kasabong bahagi tandog mo sa mahal na Panginoon. And then, pag nangusap ang mahal na Panginoon, pagdating ng special offering, sasabi sa yung tinig, magbigay ka. Magbigay ka. Amen. Meron tayong mga events, meron tayong mga may Bible study, meron tayong mga projects. Nakita nyo, ang ganda-ganda ng ating glory to God lang. Ang ating bayal sambahan, parang pakampo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi na tayo napuputikan dyan sa gilid. Amen. Hindi na tayo nababasa ngayon. Amen. Kapag kailangan mo ng tubig, may tubig tayo. Ang CR natin may pambuhos, pihit-pihit na lang. Dati-dati, karga-karga magaganon tayo, mga minamahal. Lahat yan, dahil nagtatapat ang mga anak ng Diyos sa San Carlos City. Amen. Nagkakaisa ang mga anak ng Diyos. So kapag ipinagpatuloy natin yan, mga minamahal, yan yung paggamit sa atin bilang misyon at ipagpatuloy na sinasabi ng mahal na pastor. Amen? Amen? Kaya kinakailangan, mga minamahal, hindi dapat nagsasawa ang mga anak ng Diyos. Sapagkat sabi nga, pakatandaan nyo pa rin, the more you give, the more you will be blessed. Habang bigay ka ng bigay, dating naman ng dating sa iyong pagpapala. Amen? Subukan niyo yan, mga minamahal. Nasubukan na namin yan, pinagpala kaming lubos, gawin niyo rin sa sabi ng talata, ang Diyos ay hindi nagtatangi ng tao. Mayaman ka, mahirap ay pinag-aralan, wala. Lahat tayo mahal na mahal ng ating mahal na Panginoon. Hawakan na po natin yung ating pumay kasabong bahagi tandog at ipanalangin po ng ating pong mga kapatid, ating beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin.
Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalay tumayo. Tayo tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. At ito po minamal mangaral. Ating beloved elder, Brother June Amaro. Praise the Lord. God bless you po, beloved preacher Juben Ferrer. Tayo po'y pagtaas natin mga kamay mga mahal. Tayo po'y manalangin. Upo, dakila at mapagpala ka namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa hapong ito. Kami po'y pinagsama-sama muli, mahal na Panginoon, upang purihin, kaluwalhatiin ka, mahal na Panginoon Jesus. Mahal na Panginoon Jesus, maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa paglangis mo sa bawat yugto na iyong pananambahan, mula po sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa pagpalalahad ng buhay na patuto sa iyong mga pinagpalang mga anak, sa pagbibigay ng ikaputhandog na ito po'y susi ng pagpapala. Kami po'y humihingi, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Patawarin mo kami, mahal na Panginoon, sa lahat na aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hallelujah. Hugasan mo kami, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, hindi man ako karapat dapat basahan lamang ako sa iyong mga nalubasan. Ngunit minarapat mo akong tumayo. Hallelujah. Magdala ng mensahe. Hallelujah. Naway, bigyan mo po ng liwanag, hallelujah, ng kaisipan ng iyong mga anak, hallelujah, na itong mensahe na ito, hallelujah, ipapaabot sa hapong ito, ay magsilbi pong pagpapala bawat isa sa amin. At sa unang panalangin ng aming kinagalang na Pastor Ruel Estrada Almeida, aking pong sinasuway ang lahat ng mga ori ng mga hadlang gawa ng Diablo, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah, hallelujah, praise the Lord, glory to God. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating kagalang-galang na Pastor Evangelist Ruel Estrada Almeida. At ganun din po sa di malilimutang mga aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin pong beloved pastoral workers, dito po sa outreach na Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, at sa inyo po, mga minamahal ko po mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. Hallelujah. Glory to God. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa matagumpay po na pagpunta natin sa Maynila, yung lahat ng mga sumama. Last Sunday po doon sa 24th years victorious Talipaw anniversary na tayo po ay pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pag-iingat. Hallelujah, sa bawat sasakyan, hallelujah, na ating sinakyan papunta doon na nakarating tayong na maluwalhati at ganun din po sa pagbalik dito sa dako po ng San Carlos City, Pangasinan na maluwalhati ding nakarating. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na tayo'y pinagpalang lubos sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na napakinggan natin ang mga buhay at pinagpalang patutuo, mga minamahal, sa mga kapatiran natin, hallelujah, na dati-rati, mga mang-uusig sa mga banal na gawain na ito. Ngunit, napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito, mga minamahal, sa napakinggan nating mga patutuo. Grabe, hindi po, hallelujah, natin akalain na mangyari. Ngunit, sabi nga, mga minamahal, kung sa tao imposible, sa mahal na Panginoon Jesus, walang imposible. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi na po tayo magtatagal, mga minamahal, dahil mabilis po, mga minamahal, tikatik na orasan. Atin pong buksan, hallelujah, ang pambugad na versikulo. Pakibasa po, Bible readers, sa Roma 1, Kapitulo 17. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 1, ang talata po ay 17, gano'n po nasasabi, sapagkat dito ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya
hanggang sa pananampalataya, gaya ng nasulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Glory to God. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At higit sa lahat, maraming salamat. Lalo higit yung mga nakasama ng linggo na ngayon ay nakasama natin muli, mga minamahal. Papkalain tayong lahat ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sa mga kapatid naman natin na hindi natin nakasama na dumalo ngayon dahil mayroon po sila mga trabaho o mayroon mga importanteng pinuntahan, mga minamahal. Kaya sa mga wala naman gaanong kabuluhan, ngunit hallelujah, hindi talaga dumalo. So, bahala na po ang mahal na Panginoon sa inyong mga minamahal. Ngunit basta alam po natin, hallelujah, nung tayo ay nasib sa ministeryong ito, hallelujah, nasumpungan natin, hallelujah, nilutas yung ating mga kahilingan, pinagaling tayo sa ating mga karamdaman, mga minamahal. Kaya laging, hallelujah, kabilin-bilinan sa ating parents of the Lord, mula sa ating Mama Dear Lina Comod Almeida, sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, nasikapin po, hallelujah, sa bawat mananampalataya ang dumalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, hallelujah. Huwag po isa walang bahala, hallelujah, ating mga pananampalataya, mga minamahal, dahil bawat isa sa atin may kanya-kanyang katawagan, hallelujah, na masave tayo sa ministeryong ito, mga minamahal. Kailangan po, mga minamahal, bawat isa sa atin, hallelujah, nung tinanggap natin, hallelujah, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Tayo po ay kanyang kinahabagan. Pinagaling yung ating mga karamdaman, mga minamahal. So kailangan natin, mga minamahal, hallelujah, ang 100% pananampalataya, mga minamahal, dahil useless po kung tinanggap mo ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung nagdadalawang isip ka pa, mga minamahal, hallelujah, sa iyong pananampalataya, hindi po nalulugod sa iyo ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya kailangan, hallelujah, mag-concentrate po tayo, mga minamahal, hallelujah. Halimbawa na lang natin, mga minamahal, mayroon tayong malaking pera na ideposito natin sa bangko. Pagkatapos nating mapilapan yung hallelujah, deposit slip, mga minamahal, ibigay natin yung pera sa teller, hallelujah. Hindi natin kilala yung teller, hindi natin kilala yung mga tao doon sa bangko. Ngunit pinagkatiwala nga natin na ating hallelujah, malaking halaga na pera na yun, mga minamahal. Kaya ganun din, mga minamahal, sumakay tayo ng barko, hallelujah, pinagkatiwala din natin sa kapitan ng barko ang ating buhay na naglawig ito sa dagat, mga minamahal. Kampante tayong sumakay dahil pinagkatiwala natin, mga minamahal, hallelujah, sa kapitan ng barko yung ating buhay. So ganun din po, mga minamahal, sa ating pananampalataya, kailangan, mga minamahal, na hallelujah, manampalataya tayo ng taos-puso sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Upang, hallelujah, tayo'y pagpalaing lubos sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag yung magdadalawang isip, mga minamahal. Maraming, hallelujah, mga tao nagtatanong, diyan ba sa Jesus Miracle Crusade International Ministry? Sobra-sobra na yung kanilang pagpupuri diyan. Sisimba pa ng Miyerkules, nag-overnight pa ng Biyernes, nagsimba pa ng Linggo, napakahaba ng kanilang, hallelujah, pagpupuri sa mahal na Panginoon Hesus. Sa mga taong hindi nakakaalam, naturingan tayong mga aning-aning mga minahal. Naturiring na yung utak natin. Ngunit, hallelujah, sa mga nakakaintindi, lalo't higit sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuwang-tuwa yung ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Na tayo ay nagsikap, hallelujah, na purihin siya, luwalhatiin siya sa kanyang mga kamanghamanghang ginawa sa ating buhay. Dahil, hallelujah, sa ating pananampalataya, mga minamahal. Kaya, kailangan, hallelujah, na tayo po ay magpakainit, mga minahal, na maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Huwag natin baliwalain ang araw ng Miyerkules.
Maraming mga kapatiran natin, mga minamahal, hallelujah, nagpatotoo nung sila'y nahayuan, hallelujah, ng ating mga kapatid na wala pong sawang nag-share sa, hallelujah, kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinaunlakan nila, hallelujah, ang paanyaya na yan. Dumalo sila araw ng Miyerkules, hallelujah, nung wala ng, hallelujah, pag-asa yung kanilang buhay. Dumalo sila ng Miyerkules, hallelujah, sabi ng doktor, kung hindi ka magpa-dialysis, 1 linggo na lang ang tatagal ng iyong buhay. Ngunit hindi pumunta sa hospital. Hallelujah, hindi sila pumunta sa hospital. Bagkus pinaunlakan nilang panyaya na yon. Dumalo sila sa araw ng Miyerkules. Tinanggap nilang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sila'y pinagpalang lubos. Hallelujah. Kung sa doktor, hallelujah, imposible. Sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, walang imposible. Kaya dapat magpasalamat ka sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil pinagaling ka, hallelujah, sa iyong karamdaman. Nilutas yung ngayong mga problema, mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito. Praise the Lord. Pakibasa po, hallelujah, sa Mateo 17, ang versikulo po ang 20, mahang minamahal. Praise the Lord. Aklat po ng Mateo sa kabanata ay 17 sa talata ay 20. Ito po ang nakasulat. At sinabi niya sa kanila, dahil sa kakauntian ng inyong pananampalataya, sapagkat katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung magkaroon kayo ng pananampalataya na kasing laki ng butil ng binhi ng mustasa, ay masasabi ninyo sa bundok na ito, lumipat ka mula rito hanggang doon, at ito'y lilipat, at sa inyo'y hindi may pangyayari. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord. Ganon po mga minamahal. Kung ikaw ay may pananampalataya, anuman ang trials na dumating sa iyong buhay, huwag mong tingnan yan mga minamahal. Hallelujah. Kailangan maging magpakainit ka mga minamahal. Hallelujah. Mas lalo kang magpakainit, dumalo sa iyong ating banal na gawain, dumalo ka, hallelujah, sundin mo ang utos, hallelujah, ang bilin ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida, bilin ng ating Mama Dear. Magbihis ka, dumalo ka araw ng Miyerkules, Linggo, Biyernes at Linggo. At kung may gusto mo, mga minamahal, na lalo kang pagpalain nating pinakamahal na Panginoon Jesus, magpuri ka ng 100% sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Mag-alay ka ng pag-aayon ng mga minamahal. Hallelujah. Para yung mga trials na yan, hallelujah, ano man yung mga mapagsubok na yan, kapag 100% ka ang may pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ipag-pray mo yan, hallelujah, kapag nakita niya yung taimtim mong, hallelujah, paghihingi, hallelujah, pagsusumikap, hallelujah, pananalangin, pagpupuri, isang tiyak na bagay, mga minamahal, yan ay lutasin ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ano mang kahilingan ng iyong gusto, hallelujah, karamdaman mo, hallelujah, yan ay pagagalingin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Napaka-imposible, mga minamahal, hallelujah, ngunit walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tanggalin mo, hallelujah, yung mga haka-haka na yan, hallelujah. Tinanggap mo na ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kailangan, hallelujah, huwag kang mananatili, hallelujah, sa iyong kinalalagyan, hallelujah, nandiyan ka ng lalamig, hallelujah. Tingnan mo yung butil ng mustasa, mga minamahal. Napakaliit yan, mga minamahal, hallelujah. Ngunit kapag ito ay tinanim mo, mga minamahal, yan ay lalago, hallelujah, magkaroon ng sangayan, mga minamahal. Kaya ganun din ang gagawin mo sa iyong pananampalataya. Kailangan, hallelujah, ikaw at ako, hallelujah, ay, hallelujah, ibigay natin ang ating 100%, hallelujah, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alisin po natin, hallelujah, yung pagdadalawang isip, hallelujah, dahil yan po ay, hallelujah, gawa ng diablo, mga minamahal. Yung pag-aalinlangan, kailangan, hallelujah, nakapokus ka. Kailangan ibigay mo ang 100% na pananampalataya mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang siya ay malugod. Hallelujah. Ikaw pagpalain, ako ay pagpalain. Tugunin niya, hallelujah, ang lahat ng ating mga kahilingan, mga minamahal. Praise the Lord. Kindly po, pakibasa po sa, hallelujah, Mateo 9, versikulo po ay 28, 29. Praise the Lord.
Aklat po ng Mateo sa Kabanatay 9 sa talatay 28 hanggang 29. At nang pumasok siya sa bahay, ay nagsilapit sa kanya ang mga lalaking bulag. At sinabi sa kanila ni Jesus, nagsisisampalataya baga kayo na magagawa ko ito? Sinabi nila sa kanya, Oo, Panginoon. Nang magkagayoy kanyang hinipo ang mga mata nila na sinasabi, alinsunod sa inyong pananampalataya ay siyang mangyari sa inyo. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po ay magsabi na praise the Lord. Sabi ng mahal na Panginoon Jesus, lumapit yung mga bulag sa Kanya. Tinatanong nating pinakamahal na Panginoon Jesus kung sila ba ay nanampalataya na kaya silang pagalingin sa kanilang mga karamdaman. So ang sagot ng mga bulag na lumapit dahil gusto nilang magsigaling, hallelujah, makakakita, ang sagot nila ay uupo. Kaya ganon mga minamahal, para sa mga kahilingan natin, anuman ang ating mga kahilingan, ating pinakamahal na Panginoon Jesus, mga problema, walang kapayapaan sa ating puso't isipan, mga karamdaman, kailangan mga minamahal ay ibigay natin ang 100% pananampalataya natin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil sa pananampalataya natin yan, kailangan, hallelujah, taimtim, mga minamahal, yung ating, hallelujah, pananalangin. Pagkapag humiling tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kailangan hindi tayo magbibiro, mga minamahal, dahil wala pong mangyari dyan, mga minamahal. Kaya, ibigay natin, hallelujah, kapag nandito tayo sa ating pinakamamahal, sa ating banal na gawain, kailangan ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag mong tingnan yung iyong katabi, hallelujah, na nagpalatoy-latoy magpuri. Bagkus magpuri ka, hallelujah, upang siya nagpalatoy-latoy magpuri. Siya ay, hallelujah, mainggan yung sumunod ng magpuri sa iyo. Magtaas ka ng iyong kamay, hallelujah. Hallelujah, pumalakpak ka. Ikaw ay magpatotoo sa kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mamuhay ka ng may kabanalan. Magbigay ka ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil lagi ninyong isipin, mga minamahal, hallelujah, wala pang tumatayo dyan, mga minamahal, nang nagpapahayag ng kanilang buhay na patotoo, na sila ay nagbigay ng katapatan, sila hindi pinagpala. Lahat ng tumatayo dyan, mga minamahal, ang isinisigaw nila, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ng dalangin ng aming kagalang-galang na pastor, pinagpala akong lubos, pinagaling ako sa aking karamdaman, hallelujah, nilutas yung aking mga suliranin. Ganon, mga minamahal, hallelujah, kapag tayo ay dumalo sa ating banal na gawain, kapag tayo ay may hinihiling, kailangan, mga minamahal, ibigay natin ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lalo't higit, hallelujah, sa kabanalan, hindi yung, hallelujah, nandito lang tayo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Sorry po na paulit-ulit ko pong binabanggit dahil gawain ko po kasi ito ng mga minamahal. Nandito ako, hallelujah, dumadalo. Ngunit, hallelujah, kabanalan, may suot nga akong kabanalan. Pagdating dito, mga minamahal, pagdating naman doon sa bahay, nandyan pa rin yung pagkasuwail. Ngayon, kapag mayroon kang kaibigan, mayroon kang kapatira na pupunta sa inyong bahay, o kaya magkita tayo dyan sa kung saan-saan man dito, mga minamahal, kapag wala ka sa kabanalan, para kang asong ulol na hindi ka mapalagay, mga minamahal, dahil gusto mong iwasan para hindi ka makita. Maiwasan mo nga ako, maiwasan mo nga si sister, ngunit ang mahal na Panginoong Isus, kitang-kita ka pa rin. Palakpakan po natin pinakamahal na Panginoong Isus. Ganon, mga minamahal, huwag nating gagawin biro. Grabe po ang pangungusap ng ating mahal na pastor. Sipin nyo, mga minamahal, almost 50 years, mga minamahal. Hallelujah, hindi po nagsasawang magpagal ang ating mahal na pastor. Nandyan yung kanyang pag-aayuno, hallelujah. 40 days, 120 days, mga minamahal. Para lang po, hallelujah, may panalangin tayo. At sa mga kaluluwa, hallelujah, na masave, hallelujah, para masave sa ating banal na gawain. Sabi nga nating mahal na pastor, kahit bayaran pa niya 1 milyon, ang isang kaluluwa, hallelujah, para lang masave sa ating banal na gawain, para makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gagawin niya ito, mga minamahal. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating
Mahal pastor, ang ating Mama Dear, hallelujah. Grabe po, hallelujah, kanilang pagsasakripisyo para lang, hallelujah, sa atin mga minamahal. At hindi po nasasayang yan for almost 50 years, mga minamahal. Loobin next year, February, hallelujah. Grabe po, hallelujah. Hindi po nasayang yung kanyang pagpapagal. Ito na po tayo, hallelujah. Tinatamasa na natin mga minamahal. Ang grabe pong pagpapala, hallelujah. Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, hallelujah. Lumaganap na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nakakalungkot isipin, hallelujah, na tayo'y iniwanan na, hallelujah, ng ating Mama Dear, ng ating mahal na pastor. Ngunit ito po ay pagpapala, hallelujah. Sundin lang natin ang kanilang mga bilin, hallelujah. Hayakbang po natin ang ating mga paa. Huwag tayong magliban sa araw ng gawain ng Miyerkules. Narito tayo araw ng Biyernes, mag-overnight tayo mga minamahal. At sa araw po ng Linggo, hallelujah, at mamuhay tayong may kabanalan. Magbigay ng may katapatan upang lalo tayong pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wala nang urungan mga minamahal. Sabi na nga ng kanta, lakad-lakad, wag umurong. Kailangan diretso po mga minamahal. Hallelujah. Kailangan kung ikaw, anuman ang nakaatang sa iyong tungkulin, hallelujah, bilang helps of the church, mga minamahal, bilang help sa mga nangangasiwa, yan ay pasalamatan mo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung ikaw, hallelujah, ay nandyan pa, hallelujah, matagal ng panahon, hindi ka, hallelujah, makapagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magpasalamat ka, magpalista ka, magpatotoo ka, hallelujah. Ilahad mo ang kabutihan ng mahal na Panginoon Jesus na ginawa sa iyong buhay. Huwag kang mahiya, mga minamahal, dahil hindi ka ikinakahiya ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon po, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, magpakatatag tayo mga minamahal, marunong na tayong tumayo, hallelujah. Ihalimbawa ko lang yung aking ama sa laman, aking ina sa laman noon. Ang sabi niya, kailangan ikaw, John, magsikap ka, hallelujah. Dahil hindi sa habang panahon kami ay mabubuhay. Upang kami ay mawala na sa mundong ito, hindi ka mangangapa. Alam mo ang iyong gagawin. Kaya ganun din tayo, mga minamahal. Iniwanan man tayo, hallelujah, na sa piling na ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ang ating mga parents of the Lord. Kailangan, hallelujah, tayo ay, hallelujah, lalong magpakainit, hallelujah. Magpuri tayo ng magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dumalo, hallelujah. Huwag maglibad sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Nung nandito pa nga ating mga parents of the Lord, hallelujah, nandito pa sila sa lupa, mga minamahal. Dinidinig nga ng mahal na Panginoon Jesus yung ating mga panalangin. Kayon pa kaya, mga minamahal, ng ating Mama Dear, ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeda. Dalawa na sila, hallelujah, na sa piling na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dalawa na sila, hallelujah, hallelujah, magsasabi, hallelujah, patungkol sa atin, mga minamahal. Kaya huwag tayong malungkot. Bagkus tayo po ay magpakainit, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Huwag po tayong magpalatoy-latoy sa ating hallelujah, pagpupuri, mga minamahal, hallelujah. Kailangan, hallelujah, sundin natin yung kanilang mga utos dahil yun lang ang simpleng pakiusap na iniwan ng ating mga parents of the Lord. Sila nga mo noon, mga minamahal, grabe, pinagkukutya. Nung nag-umpisa pa lang banal na gawain, wala silang makain, mga minamahal. Nandiyan namumulot ng mga buto-buto ng pakwan, hallelujah. Nilalaga ito, mga minamahal. Yun ang pinapainom, pinapahigop sa kanyang mga pamilya noon, mga minamahal. Ngunit hindi nagsasawa kahit butas-butas, luma yung mga damit nila, mga minamahal. Hallelujah, hindi nagsasawang magpuri, hallelujah, magkrusada, mga minamahal. Sa ating pinakamahal na Panginoon ngayon, hallelujah, ito na po tayo, mga minamahal. Luzon, Visayas, Mindanao, mayroon na pong mga banal na gawain maging sa ibayong dagat. Kaya tinatamasa na lang po natin, mga minamahal, hallelujah, ang sakripisyo at pagpapagal ng ating mahal na pastor. Kaya kailangan, hallelujah, sundin po natin, mga minamahal. Huwag po natin gawing biro, mga minamahal, ang bilin ng ating mga magulang sa laman. Dahil yan ang paulit-ulit, mga minamahal, hallelujah, pinagpala tayong lubos ng dahil sa kanilang mga turo at aral, mga minamahal.
Nilutas yung ating mga problema. Dati-rati mga minamahal, wala tayong mga hallelujah bahay, hallelujah, mga kubo-kubo, butas pa mga minamahal. Wala tayong trabaho. Yung iba mga minamahal, nandyan, hallelujah, hopeless na po ang buhay. May mga taning na po ang mga buhay. Ngunit, hallelujah, sa walang sawang pagluluhod, hallelujah. Pag-ayuno ng ating mahal na pastor, hallelujah. Pinagaling, hallelujah, pinakinggan, hallelujah, nilutas, hallelujah. Ang kanilang mga karamdaman, pinagaling, hallelujah. Pinagkalooban ng mga trabaho, yung iba, hallelujah. Hindi mo akalain dating mga basurero, mga minamahal. Ngunit napakinggan nila na ang pagbibigay, hallelujah, ng ikapo at handog, ito po ay susi ng pagpapala. Mga dating basurero ngayon, hallelujah, pabalik-balik na lang mahal na minamahal sa ibang bansa. Ganon magpuri ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Pakibasa po, hallelujah, sa Mateo, Kapitulo 13, versikulo po ay 58. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 13, ang versikulo po ay 58, ganito po sinasabi, at siya hindi gumawa roon ng maraming makapangyarihang gawa dahil sa kawalan nila ng pananampalataya. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, kung nag-aalinlangin tayo mga minamahal sa ating pananampalataya, nandyan yung pag-aalinlangan din. Hallelujah. Walang katugunan, mga minamahal. Ano man ang ating mga kahilingan, mga minamahal. Kaya, laging nakalagay dito, mga minamahal. Hallelujah. Na kailangan ibigay mo, hallelujah, ang iyong pananampalataya na buong-buo, mga minamahal, upang yan ay malulugod ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kung anumang kahilingan ng mayroon ka, kung ginagawa mo lang biro ito, useless po mga minamahal, kahit na anong gagawin pong paglilihan sa iyo. Tapos magtatawa ka pa mga minamahal. Hindi po, ito totoong nangyari sa aking buhay mga minamahal. Sino ba ako? Hallelujah. Sino ba si Brother John? Hallelujah. Nung hindi ako, hallelujah, magtapat minsan, hallelujah, sa pagbibigay nung mayroon akong jeep na pampasada mga minamahal. Alam niyo po, pinagbigyan pa ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ginawa ko na lang second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Pagdadalo ako ng overnight, mga minamahal, huli na nga ako, tulog pa. Sa umaga, madaling araw, kung ako ang nauna sa among rotation, nauuna pa akong umuwi, mga minamahal. Kaya ganon, hallelujah, pabanjing-banjing dahil malakas ang loob ko. Mayroon akong mga magulang na magsusuporta sa akin. Mayroon akong sasakyan at malakas ako, mga minamahal. Kaya huwag po natin, hallelujah, baliwalain dahil totoong nangyari sa aking buhay, hallelujah, yung mga pinagpala na ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit, hallelujah, hindi ko po, hallelujah, binigyan ng 100% pansin yan, mga minamahal. Alam niyo po ang nangyari sa akin, nahulugan ako ng bata sa jeep na yon. Sino ba si Brother John? Hallelujah. Walang dating loko-loko, dating bulastog, hallelujah, si Brother John. Ngunit, hallelujah, nung namatay na yung bata, ihatid ko na dapat sa kanilang tirahan doon sa baryo, mga minamahal. Hindi ako dumiretso sa jeep ko, mga minamahal. Dumiretso ako, hallelujah, sa CR ng emergency hospital. Doon ako nagsusumamo, nag-time team, hallelujah, nananalangin, nagmamakawa sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakahabagan niya ako, hallelujah. Kahabagan niya yung bata, hallelujah, na ibalik yung buhay. Hallelujah. Umiyak ako, mga minamahal. Hallelujah. Taimtim akong, hallelujah, nananalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kung alanganin ang aking pananampalataya, hallelujah, mabubuhay kaya yung bata na yun, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Tuwang-tuwa yung loved ones ng bata dahil nabalitaan ng namatay yung kanilang anak.
Ngunit sa unang dalangin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, hiniling ko na, hallelujah, ibalik niya yung buhay sa bata, hallelujah. Alam niyo po, hallelujah, hindi ako binigo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa taimtim kong panalangin, hallelujah. Ako'y nagmamakawa sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Biglang sumigaw yung bata, hallelujah, na nakabalot na ng kumot ng tubig, hallelujah, praise the Lord. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya, huwag po natin, hallelujah, i-underestimate kung sino man ang, hallelujah, maglilihan sa inyo. Kahit sarili nyo po, mga minamahal, kung kayo po ay manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nga, laging sinasabi pa ulit-ulit dito sa pulpito, kapag kayo ay magpalihans, diyan pa lang sa inyong kinaroroonan, hallelujah, manalangin na kayong mataimtim. Dahil dito po, hallelujah, naglilihan sa inyo. Wala po kaming kapangyarihan, mga minamahal. Ang may kapangyarihan, magpagaling, maglutas ng inyong problema, magbigay sa inyong kahilingan. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kailangan, mga minamahal, para pag nanalangin kayo dyan, tapos pagdating dito, nadampian kayo ng aming mga kamay, kayo ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ibigay yung mga, hallelujah, kailangan ninyo, mga minamahal, lutasin yung kanyang mga problema. Huwag magbiro, mga minamahal, dahil ang Diyos natin ay silosong Diyos, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, kapag tayo ay humiling sa Kanya, kailangan yung seryoso, hallelujah, na ibigay natin ang 100% pananampalataya natin, mga minamahal. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kindly po, mga minamahal, pakibasa po ang Marcos 4, Kapitulo 4, versikulo po ay 31, 32. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Marcos, Kapitulo 4, ang talata po ay 31 hanggang 32. Ganito po sinasabi, ito'y katulad sa butil ng binhi ng mustasa na pagkahasik sa lupa, bagamat siya'y lalong pinakamaliit sa lahat ng mga binhi na nangasa lupa, gayon may pagkatanim ay tumataas at lumalaki ng higit kaysa lahat ng mga gulay at nagsasanga ng malalabay, ano pat ang mga ibon sa langit ay nagsipagsilong sa kanyang lilim. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kita niyo po, mga minamahal, hallelujah, paulit-ulit, hallelujah, mensahe. Kung mayroon tayong kasing laki ng butil ng mustasa, mga minamahal. Napakaliit. Imagine niyo po yung mustasa, butil ng mustasa, mga minamahal. Napakaliit po yan, mga minamahal. Ngunit kapag ito ay ating itinanim, inaalagaan natin, dinidiligan natin, mga minamahal. Pag yan ay tumubo, lumago po yan, mga minamahal. At nagkaroon ng sanga at maging silungan ito sa mga ibon, mga minamahal. Kaya ganon ang hinalimbawa lang dito, mga minamahal. Ganon din sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na sa hapong ito, nais iparating paulit-ulit ng binabasa ito, mga bersikulo, mga minamahal, dito sa banal na pulpito na ito, dahil nais ng mahal na Panginoong Jesus, hallelujah, i-recall, i-remind tayo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, na kailangan ihalintulad natin ang ating pananampalataya sa isang butil ng mustasa, mga minamahal, na kailangan palaguin natin, mga minamahal, at kailangan nandyan yung ating pananampalataya na 100%, mga minamahal. Kailangan po, mga minamahal, na sa panawagang ito, paulit-ulit na panawagan, kabilin-bilin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida at sa ating Mama Der, huwag magliban dumalo sa araw ng gawain ng Miyerkules. Sa araw ng gawain ng Biyernes, mag-overnight kayo. At sa araw ng Linggo, kailangan nandito, mga minamahal, tayo para, hallelujah, dito natin siya purihin at luwalhatiin ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At kailangan, mga minamahal, kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, anuman ang ating masagap dyan, hallelujah, na si Brother John galing na naman yan doon, na aning-aning na yan, wala nang makain yan, nakasuot pa ng puti. Huwag natin pakinggan yan, mga minamahal. Bagkos, hallelujah, tayo ay, hallelujah, magpakainit lalo, dumalo lalo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Dahil, hallelujah, dito sa ating pagdadalo, hallelujah, doon natin isi-share sa kanila kung anong timang na pag-usapan natin dito mga minamahal. Hallelujah. Wag natin pakinggan yung mga udyok ng diablo na yan mga minamahal. Hallelujah. Dalo ka ng dalo dyan, ano pang makain? Sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Si Brother John mula nung 2020 mga minamahal, nung COVID, hallelujah, before mag-COVID time hanggang sa panahong ito, wala na akong trabaho. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ni isang araw, hindi niya kami pinababayaan. Hindi kami nagugutom. Hallelujah. Ganon magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kahit na dumaan ako, hallelujah, na COVID ako mga minamahal, hanggang sa humantong na isunuko ko ng aking buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sabi nga, hindi lang sa kasiyahan tayo magpasalamat, kundi, hallelujah, pati mga minamahal sa problema, kalungkutan, atin din pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sa katatago ko ng katatago, mga minamahal, dati ayaw kong hallelujah, patutuo. Ayaw kong pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ngunit, hallelujah, tago ako ng tago. Hallelujah, alam niyo po, hallelujah, noon, maplat yung gulong ng aking motor na sakyan papunta sa ating banal na gawain. Tuwang-tuwa ako dahil hindi ako mailista magpatutuo. Ngunit, hallelujah, akay-akay ko yung aking motor. Pagdating ko dyan, hallelujah, may sasalubong sa akin, kuya. Bilisan niyo po dahil naka-line up po kayo magpatutuo. Praise the Lord, hallelujah. Kaya, ayaw kong magsuot dati ng puti, mga minamahal. Dahil ayaw kong ang tawaging attorney. Ayaw kong tawagin na mag-anak na naman ang kasal. Ngunit nung nagpatutuo ako, hallelujah, katatago ko, ayaw kong magsuot ng puti. Hallelujah, naka-t-shirt lang ako mga minamahal, insulto naman masyado yun mga minamahal sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tatayo ako sa kanyang banal na ubasan. Naka-t-shirt lang ako. Pinahiram ako ng barong mga minamahal sa ating pastoral workers. At yung barong na yun, dahil maliit siya, mas malaki ako noon mga minamahal, pigil-pigil ko po, baka malugsutan po yung mga butones, mga minamahal. Kaya matapos akong magpatutuo, pag uwi ko sa aming bahay, sabi ko sa aking beloved wife, bilhan mo na ako ng, hallelujah, barong, puti, kahit na puti lang na long sleeve, para hindi na ako manghiram kapag magpatutuo ako. Kaya ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Kaya anuman, hallelujah, ang talentong mayroon ka, huwag mong sayangin yan mga minamahal habang hindi pa bumabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Gamitin mo yan, hallelujah, sa kanyang banal na ubasan. Magpagamit ka bilang children's choir, adult choir, youth and single choir, Jesus Finest Generation Choir, maging paggamit ka bilang mga elder, para help sa ating mga nangangasiwa, mga minamahal, instrumentalist kung may talento ka sa instrumento, napakapalad po ninyo mga minamahal. Dahil ako gustong-gusto ko po matutong mag-instrumento mga minamahal. Ngunit hallelujah, talagang wala pong pagkakataon pa mga minamahal. Dahil dati gusto kong mag-aral. Ngunit nung time na COVID-19, maghatid sundo ako sa mga kapatiran. Nung time na nagturo sila dito sa instrumento, mga minamahal, ihatid ko yung mga kapatiran sa kanilang mga tahanan. Pag uwi ko dito, tapos na po silang magturo sa instrumento. Kaya, sikapin po natin mga minamahal. Huwag po nating sayangin ang mga pagkakataong ito. Hallelujah. At huwag nating ibaliwala ang kabilin-bilinan ng ating mahal na pastor. Hallelujah. Well-distrad, Alberta. Huwag po nating sayangin, hallelujah, yung kanyang lang pagpapagal for almost 50 years. Nasugat na po yung kanilang tuhod, mga minamahal, hallelujah, sa pagluluhod, sa pag-aayuno, para, hallelujah, kahit saan man tayong dako, kahit nung landong sa ibang bansa, abot-abot tayo sa kanilang panalangin, lalo't higit nung sila'y umakyat doon sa bundok ng Talipaw, Hulusulo, hallelujah. Naggrabe po, ang sabi po ng nagpatutuo, na huwag kayong tumuloy dyan dahil yan po ay kuta ng mga demonyo. Ngunit walang takot ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah.
Wala silang armas na dala. Kung ang kanilang dala, mga minamahal, hallelujah, yung bigas na 35 kaban, hallelujah, at pera, mga minamahal, hallelujah. Umakyat sila, walang takot, hallelujah, hindi sila pinahintulutan. Ngunit napakabuti po ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi pa ng patotoo, imposible, hallelujah, makalusot sila. Ngunit sila ay nananalangin, nagpupuri, hallelujah. Pagdating sa checkpoint, hallelujah, hindi po sila, hallelujah, pinara ng mga sundalo na, hallelujah, nakaharang. Sila po ay matagumpay na nakaakyat, hallelujah, doon sa kinaroroonan ng mga abusayap na yan. Praise the Lord. Kaya napaka-imposible, hallelujah. Yun ang sabi, mga minamahal, kung imposible sa tao, sa ating pinakamamahal, Panginoon Jesus, walang imposible. Mga minamahal, huwag nating sayangin. Kailangan, mga minamahal, huwag tayong magliban sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yan ang paulit-ulit, hallelujah, na kanilang bilin. Huwag lumiban sa araw ng Miyerkules. Huwag lumiban sa gawain araw ng Biyernes. Huwag lumiban sa gawain araw ng Linggo. Magpuri ng, hallelujah, 100% kapag nandito ka sa banal na gawain, hallelujah. Ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Napakapalad po natin, mga minamahal, hallelujah. Kompleto po, hallelujah, tayo sa ating pisikal na pangatawan. Yung iba, hallelujah, na may mga kapansanan, hallelujah, minsan naiinsulto pa ako sa aking sarili. Kung sino pa yung may mga kapansanan, sila pa yung malakas tumalon, hallelujah, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bakit, hallelujah, ako hindi ko magawang lumukso, hindi ko magawang pumalakpak, hallelujah, upang purihin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya, hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Akin na pong ipagkaloob sa ating beloved elder, GR Siray Pagka, ang altar call. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord. Bless you po sa ating beloved elder, beloved John Amaro, minamahal. Hallelujah. Napakalaga, mga minamahal. Hallelujah. Kung lahat tayo ay nakinig, mga minamahal. Hallelujah. Kung ating mga minamahal na sundan, mga minamahal, ang mensahe ng ating dakilang Diyos sa araw na ito, sa oras na ito, mga minamahal. Yan ang unang reglamento, mga minamahal, upang ikaw ay makapasok sa langit at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Pananampalataya, mga minamahal. Hanggang sa uling wakas ng iyong buhay, mga minamahal, huwag mong alisin ang pananampalataya, mga minamahal. Ang ating kagalang-galang Malapastor Will Rizada Almeida, mga minamahal. Hindi tinignan ang kamatayan, mga minamahal. Umakyat ng talipa ulo-sulo dahil sa grabing pananampalataya sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, hallelujah. Namuunan, mga minamahal, na ang ating kagalang-galang na Malapastor, mga minamahal, ng kanyang buhay, mga minamahal. Hindi tinignan, mga minamahal, kung ang kanyang pisikal na, hallelujah, na pangatawan, mga minamahal, ito ay babagsak, mga minamahal, bagkus inisip ang kaligtasan ng mga sipadan o stages, mga minamahal. Dahil sa grabing pananampalataya sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil alam ng ating kagalang-galang Malapastor na kanyang pinakilalang Diyos sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Siya'y totoong Diyos na buhay siya noon, ngayon at magpakailan, kailan pa man, kailan may. Hindi nagbago ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Totoo ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal. Kaya't mula tayo, mga minamahal, ay nabautismohan sa tubig, mga minamahal. Ialay mo ang iyong buhay hanggang sa kanyang pagbabalik, mga minamahal. Awitin po natin, mga minamahal, yung ako'y magpupuri sa iyo, mga minamahal. Aking ialay itong buhay ko. Bago ang lahat ng dahil lamang sa iyo. Ang dating madilim ay naging makulay.
nagkaroon ng saysay, mga minamahal, ang ating pagpapagal na ito, mga minamahal. At dahil sa laki ng pananampalataya ng propeta ng Diyos, dahil sa laki ng pananampalataya, mga minamahal ng tao ng Diyos na nilang isang sa ating kagala-gala, mga Pastor Willis Almeida, kaya nila hindi nilang bahala, mga minamahal, ang kahihiyan, mga minamahal, magkos itinoro na ang Diyos na ating nakilala na magkalakip ng pananampalataya. Dito na bago ang iyong buhay, dito pinagaling ang iyong karamdaman, dito dati hirap ka sa buhay, ngayon pinagpala ka ng Diyos, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kaya dapat-dapat purihin natin ang Diyos hanggang tayo ay may lakas pa, mga minamahal. Ano man ang kalagayan ng ating buhay, huwag mong tingnan ng kahirapan, huwag mong tingnan ng kapaguran, mga minamahal, huwag mong tingnan ng karamdaman na nasa iyo. Ang tingnan mo, ang mahal na looking unto Jesus, the author and the finisher. Lumampalataya ka upang sa magdangit ng mga banal, ikaw ay makakasama, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Mahirap man mabuhay sa mundong ito. Marami ang hadlang, mga minamahal. Maraming hadlang sa ating paglilingkod. Numalit ano ang turo ng propeta ng Diyos na pinangaral na salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, upang magamdan mo ang totoong tagumpay. Magtiis ka, mampalataya ka. Hallelujah, sa palatayanan mo ng Diyos na iyong nakilala na ministeryong ito ay nagbabago at nangako ng buhay na walang hanggan. Purihin ang ating nakilang Diyos. Nagagalang man walang sisi, hayong kalinaman. Hallelujah, hallelujah. Ako'y mapupunin. Salamat, mga minamahal. Salamat, mga minamahal. Salamat, pasalamatan natin ang mahal na Panginoon. Kung wala ang nagturo ng salita ng puro-puro ng ating kagala-gala, wala man hindi natin makikilala ang katotohanan ng minamahal. Natapos na ang gampanin ng propeta ng Diyos, subalit ang turo ng ating kagalang-galang na mahal na pastor, kailan ba hindi matatapos? Dahil ito ay buhay, ito ay totoo, mga minamahal. Ano ang kalagayan ng buhay?
na bira-biro ang ating kalalagayan. Lahat ng outreaches, mga minamahal, itinuturo na, mga minamahal, kung paano sumampalataya at kung paano magtiis, mga minamahal. Ligligan na, mga minamahal, ang ating kalalagayan sa taong ito. Alam niyo po kung ating titignan, 24 years ang Talipaw Peace Mission, mga minamahal. Tugma, mga minamahal, sa turo ng mahal na pastor, mga minamahal. Purihin mo mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog, mga minamahal. 24 oras, mga minamahal. Hallelujah. Kung gusto mo ng langit, sabi ng mahal na Panginoon, dumalo ka ng 3 times a week. Kailanman, mga minamahal, mula nang nangaral ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, hindi yan nabawasan kahit ultimo litra ng pagtuturo, mga minamahal. Sabi ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal, darating ang panahon, mga minamahal, na kanya-kanya na lamang tayo, mga minamahal. Subalit ang turo ng propeta ng Diyos ay nananatili, mga minamahal. Bago kunin ang ating kagalang-galang mga bago pagpahingain ang ating kagalang-galang mga pastor, laging nangungusap itong taon na ito. Sabi ng ating mahal na Panginoon, magpakainit, babalik na ako. Alam niyo po kung ano ang isang binitawan ng mahal na Panginoon Jesus. Anak, magpakainit, babalik na ako. Sa isang kisap mata, mga minamahal, darating ang sabi sa banal na kasulatan. Sabi sa banal na kasulatan, sabi ng mahal na Panginoong Hesus, gaya ng isang bantay na laging hinihintay, mga minamahal, ang kanyang Panginoon. Hindi niya nalalaman sa araw, sa umaga, o sa hapon, o sa ating gabi. Mga minamahal, walang binanggit na pagpapahinga, mga minamahal. Laging dilat ang mata, nakatingin lagi dapat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay. God bless you po sa ating mga wit, mga minamahal. Napakahalaga, mga minamahal, ng pananampalataya. Napakahalaga ng paglilingkod na ito, mga minamahal. Para po sa ating mga live vidcast viewers, mga minamahal. Ang inyong nakita, ang inyong nasasaksihan habang kayo ay nanonood, mga minamahal. Mahal na kapatid, ang gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, pinakilala may isang Diyos lamang, hallelujah, walang ibang makikita na anyo ng tao kundi sa pangalang Jesus lamang. Mga kapatid, sabi na mahal na Panginoon, siya nagkatawang tao. Ang araw na ito ay ang araw ng kaligtasan. Napanood nyo, napatapos nyo ang gawain, mga mahal na kapatid. Hallelujah. Bulay-bulayin mo ang iyong sarili. May nakita ka, may umiiyak, may nanginginig. Yan, hallelujah, ang pinakamatamis sa banal na presensya ng ating dakilang Diyos na buhay. Hindi basta-basta, mga kapatid, ang pagpasok sa langit, mga minamahal. May 4 na reglamento ayon sa turo sa banal na kasulatan na itinuro ng aming kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida. Unay, pananampalataya. Ayon sa ating napag-aaralan, napakalaga ng pananampalataya dahil sabi sa Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugod-lugod sa Kanya, mga minamahal. Sumampalataya na may Diyos na buhay na nagkatawang tao, mga minamahal. Hindi sa mga anyo, mga minamahal, pagkus sa pangalang Jesus lamang. At ang pangalawa ay pagsisisi, mga mahal na kapatid. Ang turo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, hindi yung nagsisisi, mga minamahal, na pagkatapos mo sa bahay-sambahan, pag-uwi mo ng tahanan, balik ka uli sa kasalanan.
Ang pangalawa ay pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi, mga minamahal. Na kapag ikaw ay nagsisi, mga minamahal, dapat mga minamahal, huwag mo nang balikan, haliluya, ang dating ginagawa mong batid mo na ito'y kasalanan. Mga minamahal, sabi nga ni Apostol Pablo, mga minamahal, kung sino man ay na kay Kristo, dapat siya bagong nilalang na, mga minamahal. Bagong nilalang na, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, yun yung maka-Diyos na pagsisisi, mga minamahal. At ang pangatlo, bautismo sa tubig. Sa Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Kristo sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo, mga minamahal. Ang bautismo, mga minamahal, sasabihin ng ilan, mga minamahal, ako na ay nabautismuan nung bata pa, mga minamahal. Alam niyo po, mga kapatid, mga minamahal, ang tao na babautismuhan ay alam na ang kasalanan doon sa pangalawa. Dapat alam na magsisi. Ang bata hindi pa alam magsisi, mga minamahal. At ang pang-apat, bautismo ng banal na Espiritu, mga minamahal. Kanina may nakita kayong nanginginig, umiiyak, nagtritrimbay, iyon po, yung kapuspusan ng Espiritu Santo. Sabi, Gawa 1:8, datapot, tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pag haleluya, at darating ang Espiritu Santo, minamahal. At lalakip ang kapangyarihan sa Marcos 16 hanggang 18. Ipapatong yung kamay sa may sakit at ang sakit ay gagaling. Wala nang gamot ayon sa ating napag-aralan sa pananampalataya. Iasa mo lamang sa ating dakilang Diyos na buhay sa pangalan ng ating pinakamamalang po Jesus. Kapag naganap mo ang apat na reglamento, haleluya, kayang-kaya mo na ipatong yung kamay sa may sakit at ang sakit ay gagaling. Lahat kami narito, ipinatong namin ang kamay sa may sakit at ang sakit ay kumalig. Mga minamahal. Hallelujah. Pangunahan ko lamang po kayo, mga kapatid, para sa ating mga bisita, mga live viewers, mga minamahal. Hallelujah. Itas niyo po ang iyong dalawang kamay, mga minamahal. Hallelujah. Pangunahan po, gayahin niyo po ang aking sasabihin. Mahal na Panginoong Hesus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi mula nung ako isinilang hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay, mahal na Panginoon. Sampo ng aking mahal sa buhay, mahal na Panginoon Hesus. Hindi man ako karapat dapat, mahal na Panginoon, dinawa ito ang una't huli na aking mapakinggan ng iyong banal na salita. Pagkus ito lamang ang simulain na aking mapakinggan hanggang sa iyong pagbabalik. Gawin mo po akong tunay na Kristiyano sa isip, sa gawa at sa katotohanan, mahal na Panginoon Hesus. Gabayan mo po ako hanggang sa iyong pagbabalik, mahal na Panginoon Hesus. Ito po ang aming samot panalangin. Amen. Praise the Lord. Kami naman po ang manalangin, manatilang yung kamay na nakataas, mga kapatid. Hallelujah. Opo, dakila, mapagpala naming Ama. Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamalapo sa pananalangin namin kagalang-galang Pastor Wilder Almeida. Narito po, Panginoon, halilang tumatanggap sa iyo. Gawin mo po silang, hallelujah, ganap at tunay na Kristiyano sa isip, sa gawa at katotohanan. Pumasok ka po sa kanilang puso na marumi sa kasalanan. Gawin mo po silang tunay na Kristiyano sa iyong banal na harapan. Kabagan mo po sila hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat mo po, Panginoon, ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay na malinaw sa ng kanilang mahal sa buhay. Sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, ito po ang aming samot panalangin. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Praise the Lord. Huwag po sayagin mga kapatid kung paano nyo napakinggan ang salita ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Hanapin nyo ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry upang kayo'y maglingkod, magbautismo sa tubig, maganap ang apat na reglamento dahil may buhay na walang hanggan na ministry ito na pinangako ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, tayo po ay manalangin, mga minamahal. Hallelujah. Manalangin po tayo, mga minamahal, sa bawat ating pangangailangan, mga minamahal. Hallelujah. Opo, dakila, mapagpala naming Ama, Diyos at makapangyarihan sa lahat sa langit. Sa pangalan mo aming pinakamamahal na Jesus, sa unat pananalangin namin kagalang-galang Pastor Wilder Almeida, Pala Panginoon. Narito po kami, Pala Panginoon, hallelujah, dumudulog sa tronong biyaya sa kalangitan, Pala Panginoon, narito ang bawat sa amin, Pala Panginoon, nagsisisi, nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa amuman kami nasupungan sa bawat aming pagkakasala sa iyo, sa aming mga kahinaan, Pala Panginoon, patawarin mo po kami, Pala Panginoon.
Inyo po kami pagkalinisan yung banal na tukod na umago sa krus ng Kalbaryo, Pala Panginoon. Na bawat pangangailangan ng iyong mga anak, Pala Panginoon, ito man ay kagalingan. Kung ito man, malapay na kahirapan, kung ito man ay problema, inyo pong ipagkaloob, kung ito man ay kakulangan sa pananampalataya, ipagkaloob, Pala Panginoon, pananampalataya. At amin din dalangin, Pala Panginoon, sa bawat, hallelujah, humingi, prayer request, Pala Panginoon, Jesus. Amin dalangin, Pala Panginoon, batid namin ang iyong, hallelujah, ikaw na aming nakilala, Malapay Jesus, hallelujah, sa ministeryo, ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ikaw ang aming nakilang manggagamot, Malapay noon. Hindi na po namin mabagkit isa-isa, Malapay noon, kailan po nakakabatid, pagalingin mo po sila, Malapay noon, sa kanilang karamdaman, dinggin, Malapay noon, lalong higit na panalangin, Malapay noon. Hallelujah, sa po aming po mga beloved children, Malapay noon. Hallelujah, sampo ng kanilang mga apo, Pala Panginoon, mga manugang, Pala Panginoon, ipagkaloob ang kalakasan, Pala Panginoon. Hallelujah, ipagkaloob ang iyong nakilang pag-ibig, yakapin mo po sila, malapay ng iyong pagmamahal, Pala Panginoon. Paghawakan mo po sila, Pala Panginoon, hanggang sa iyong pagbabalik mapalangalagaan, ang iyong banal na gawain saan man sulok na mundo, Pala Panginoon. Sa iyong makapangyarihan pangalan ni Jesus. Hallelujah. Sa unang pananalahin, aming kagalang-galang, malabas sa world, Sada Almeida. And ito po ang aming samot, panalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Patong po natin ang ating kamay sa parte ng ulo, ang kaliwang kamay kung nasa ng ating karamdaman. Manampalataya tayo ng ating Diyos na nakilala sa ministry. Ito siya ang Diyos na ating dakilang manggagamot. Minamahal, halipatong po natin. Hallelujah. Opo, dakila at mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa langit sa pangalan mo pinakamabis sa unang pagluhod na lagi namin ginagala mga pasawil sa dalmi sa muna kanilang beloved children. Ngunit bago patawarin mo ang bawat isa sa amin, malamit at aming sinasaway, aming pinapatong sa kapangyarihan, pinagkalmo sa bawat isa sa amin, ang gawa ng kaaway, karamdaman. Hallelujah! Kung ito man ay dinggi, lumayas ka sa mga kapangyarihan, pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name. Panlulupay-pay, hallelujah! Cast out, Panginoon, pananampalataya. Cast out in Jesus' name. Gawa ng kaaway, yan man sula ng banal na gawain na aming pinakamamalabi sa aming sinasaway, di mo yung gawa ng kaaway na makapangyarihan pangalan ni Jesus. Cast out in Jesus' name. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isang tagumpay, mga minamahal, pagpapalagpag, mga minamahal, para po sa ating bawat katukunan, mga minamahal. Hallelujah po rin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po ay tatalon ng 3 times, mga minamahal po magbibiro, mga minamahal. Hallelujah, dahil po mga minamahal, kung dumating man ang gawa ng kaaway, sulugin ng kaaway, mga minamahal, bangitin mo lamang ng hallelujah, praise the Lord, ng 3 times ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah, abang nakatingin sa iyo, hindi lalapit sa iyo, dahil tinatawagan mo, pinupuri mo ang Diyos na buhay, mga minamahal. Itas po natin, mga minamahal, ang ating dalawang kamay, mga minamahal, sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Mga minamahal, halingulit ang bagong lahat. Mga minamahal, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba. Akin na po binabalik sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At mga minamahal, para po sa ating